malanyo ni Bla. Sino maka-explicar gini? Nagakurap na. May kagaw gidayan? Oh, kabudlay Di nagakadto ang kagaw sa dalan, sa mga mall, sa mga lagko nga mga grocery store o kunano. Diin ang kagaw ayon. Bangko, samtang Kay nga away nagkalamatay ang mga priso daga sinampawanay lang. Why magapismas, why gapishield na. tawo malipayo. Isplikar nyo mananay sa amon, bi. Amon, halos tanan. Ang galiligid sa public plaza, oh. Distaban wa kwarta. Why man na shield, why man na pismas. Hindi pa masaligan. Wala Dira nagahigda, karton, ginaulan plastic ang ginatabon. akan Isplikayin nyo kami nga away na sila baryo virus how? lanon. Damo Nga ang nagatabon-tabon pa. gusto gid namon mak. Amoy ang may virus. Nga ipakaon mo sa ay dulaan nyo man isa akong paminsaron, bin, ni mga amoy ang kanegatibo ko bla. Wala na sila gana. Gobyerno sa Isplikayin nyo kami. kurap. No? May lang gani kay may mga grupo sa karon nga nag-invitar gid sa isa ka doktor. Subong nagatulog na lang sa kilid. Di wala na tinira. Ining doktor, no? Amo ni siya si Sang aton ban. Dr. Romeo F. Quijano, expert doctor ini sa toxicologist, retired professor sang Department of Pharmacology and Toxicology sa College of Medicine, University of the Philippines. Tama sang sitwasyon. Hindi basta-basta ni ang top naton karon nga adlaw. Nga sakit di mabalaan ano rason kag astaya. Di ang aton nga role, Tungbol. gina-invite ta kamo mga kabyanan. Pagpalakat sang gobyerno. Tipo, nanyo na ang inyo nga paminsaron nga daw ka negative la parte sa baksin. Magaan O kung anong naobserbahan nyo. pasampol sa pili. Kay ipamangkot na sa doktor nga ay guest naton karon nga hapon. Tangan nagadugay. Ikwanta niyang niyan dedicate ni siya, no? Wala na Kaya ako willing gid ko magpamati. kurap nagako. Kay man nasta subong hindi ko mangpa nangakon kaugalingon. Kasamtangan nag Oh, kung mandar sila pabaksin kamo tanan, Wala. kundi kamo pagpabaksin priso kamo. ulod ya kurap. Nano niyaman? Nano niyaman? Why man sila gina-offer? Abi, pabaksin ka, kay kung anong matabo si mo, kami bahala sang lungon mo. Tawo di Ang serbisyo, o kung i-cremate ka, buat kami ang bahala. sa bangko. Samtang Di mabutang sila Weaver, nga kung anong matabo sa aton. ya, syudad niya Why sila sa labton ti abi? Ano na iman? Eksperimentuhan nila lawas ko. sa amon. Ako lang na iaway kung nagakuan. O, pabaksin ka mo tanan. Kaya ko yan di. Ang inbul. Hindi pa masal. May nahi. Tani pa dalan tanila doktor, imo sila programa. Pakan kag siya pa Ang tanan nga nagaduda. dagan apang sub Ariyo amon kit i-undergo ta kamo sa general check-up amo ning doktor nato no. gusto gid namon Ang lain diya kayang doktor diya naton porte kaypos. nga ipakaon. No? Doktor Surungon, abi, get man di, abi, sa akon nga, kwano? Ako mabayad para si mo, Na gobyerno sa bakuna. Sabtalam la pamangkot ko nga nagaipos ka. Duga asa sa Hindi ka mag-ipos kay katungdanan mo ni. ang imo nga Ang masako iya magsabat, amo yang hindi doktor. sa kilid di wala Kita mo ya si Imang kag si kwano, si Cindy Ruas, mapagwa sila ya statement nila ya, no need na ang ispas. kamay makuha. Ay, siguro pagambal nila guro, pangarot naman ang ulo ni Ilsid Pamilyaran. Kinarot yan naman gurong kalbo. Sa kagaw misandal Ay, Maria Jose. na mahinga. Inaano ni sila yaman. Sang sitwasyon ta Sila yung gamiduka. Gutom. May na kunong kinanlan ispas. lala na nga sa Ti sa diin sila yung nagkuhan man. gastayas Kita mo, nagtumpilak sila sa magambal ang regional DILG nga kinanglanon ang ispas.
Hindi na papreskon ka mo? Na naghalin apang sila pag Muna ba itatan? bulong tag-ip Sige lang. Ino, gobyerno sa Bacolod daw hindi Base dugay-dugay mga kabyanan, nagadugay galala. kay mantigin set naton si Dr. Quijano. Wala na sila gana. Nga matag lang tadyutay nga idlay na. Gobyerno sa Bacolod Di karta ni siya kay manti pesta opisyal sa buong bow timing gid. galala. Tanan nyo nga mga pamangkot. Wala na sila I-text nyo lang di sa akon Yapur number up na. o hindi kayo magtawag kamo sa telepono 458-8015 landline na ha. Ayas ang banwa. Kamusta nagali ang mga tao di sa banwa? Banwa nga kung di indo gadamo na ang Sa ako naman cellphone 0970 hangga nga syudad. 341 Iya, syudad niya kung di 8449. payon. Pero mas manami gintawag kamo sa landline diri sang DYKB Gatingo happy gat. 0922 Aya di sa 42 kaon. 39 Kung hindi pa mas 700. nahimo kag Liwaton ko ha. man Tawag kamo sa cellphone sang RPN para direct kamo mabatian sang aton guest. Agan. Kasi Dr. Quijano, okay? kanon damo nga Ari ang landline niya, nami na di quality kung di ka masulod mo. ta matamis nga 0922 42 39 700. Amo nang iya sang RPN na text hotline or cellphone la hotline, no? nagapur. O da kamo tawag. Pigado ga asa sang Ang iba naman niya pwede ka sangit sa akong diri. salit. O ara na guro si Dr. Quijano na guro. Kilid kay wala. Okay man na 4:45 ang aton nga kwan eh. Ang luyag naton nga kwan. Ari na siya? Okay. Dali lang kita. Sige. Siguro maybe si doktor na ito. Magandang hapon. Magandang hapon. Okay. Si Dr. Romeo F. Quijano ba to, Doc? Sige. Thank you. Welcome to the show sa ating sa RPN DYKW 1404 po, Dr. Quijano. At saka hindi naman marami ang nag-view sa atin sa Facebook at saka live streaming. Mahigit lang 20,000 yung nag-view sa atin eh. Pero iba pa yun sa sa nakikinig sa broadcast sa RPN. Kasi broadcast sa industry kami, sir, Doc. Oo. Okay. Doc, greetings mo lang muna. Pasensya na kayo, Doc. Hindi ako marunong hindi ako marunong talaga magsalita ng Tagalog. Kaya pasensya lang kayo, Doc. Kung anong kung hindi ka kaintindi, iulit mo lang ulit. Sige, Doc. Okay, wala akong Greetings mo lang, Doc. Kaya mo naman yan, yung ating pambansang wika. Kaya mo yan. Sige, Doc. Kasi marami nang nag-aabang dito ngayon, Doc. Kasi halos ang mga sidewalk vendors namin dito nakikinig na ngayon, no? Sila nagpaalam sa akin, sino ba yung si Dr. Quijano? Ko guess ko yun sa araw na ito. Sabi nila. Kasi ang Bacolod, masyadong makonsider natin na marami pa ang negative sa vaccination, Doc eh. Ilang porsyento lang sa amin dito ang nagpa-vaccine, no? Hindi pa namin ma-reach ang amin ng target para makuha namin ang odds vaccination, Doc. Okay. Doc, by the way, greetings muna, Doc, sa nakikinig sa ngayon at saka maaari mo ma-search itong after na siguro sa ating program, pwede nyo ma-search sa Facebook Live ng RPN DYKB 1404. Yan lang, Doc. Okay. Greetings muna, Doc, at saka magbigyan lang ako ng mga tanong sa inyo. Sige. Magandang hapon sa inyong lahat, sa lahat ng nakikinig. At maraming salamat sa inyong programa na inimbitan ninyo ako. Nagpapasalamat din kami sa inyo, Doc, kasi baka ako ma-erase yung ang negative namin sa tungkol dito sa coronavirus at saka itong
mayroon naman tayong bagong variant sa ngayon. Hindi kami marunong magano kasi ang mga city health officer namin dito hindi nagsasalita ng kung ano eh. Dapat sana marami akong bisis na nag-imbita sa kanila pero hindi sila nagbigay ng time nila sa akin. Kaya nga nagpapasalamat ako sa inyo, Doc. Kahit na malayo kayo sa amin dito, pero nagbigay kayo ng time. Dr. Kiano, sir. Maraming sige. salamat din. Sige. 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 Doc, mag-start na tayo sa pagtanong? Sige. Oo. Doc, maaari bang bigyan mo kami ng information regarding sa Omicron na ito, no, itong African variant naman ngayon, tapos mayroon silang sinasabi na itong bagong variant galing sa Africa, hindi daw mabilis lang maghawa, pero hindi ito makakamatay kung wala kang baksin. Yan ang kinakabahan naman ako, Doc. Kasi hindi ako magpabaksin eh. At saka, Doc, ano ba talaga ang coronavirus na ito? Kasi hanggang ngayon hindi ko maniwala eh. Ang coronavirus ba, Doc, doon lang sa mga mall, sa sasakyan na enclosed, sa daan? Kasi ang barangay namin dito, Doc, hindi nag-wear ng mga face mask, face shield. Kahit ano, wala, no? At saka ang mga preso natin nagtambak-tambak lang sa kanilang higaan diyan, walang health protocol diyan. Bakit walang virus diyan? Maari mo bang dalawa kong tanong, Doc, mayroon kang explanation regarding sini, Doc? Medyo mahaba yung tanong mo. Pero yung una siguro, yung sinasabi nila na kapag hindi ka nagpabakuna, maaari kang mamatay doon sa bagong variant. Na variant. Hindi totoo yun. Nabakuna lang talaga ang protection mo. Unang-una, sa aking palagay nga, mas delikado pa nga yung bakuna kaysa sa virus mismo. Ang itong mga virus kasi, talaga namang nagkakaroon ng mga variants yan eh. Lalong-lalo na kung nagkakaroon ng tinatawag na pressure sa kanila. Halimbawa, dahil nga doon sa malawakan na pagbabakuna, lalong lilitaw yung mga variants, yung mga, kasi parang merong self-defense mechanism yung mga virus eh. Habang gusto mo silang patayin, lalo silang tumatapang. Ganyan ang karaniwang katangian ng mga virus. Kaya hindi nakapagtataka na may mga variants na lilitaw. At hindi tayo dapat basta-basta matakot sa sinasabi nila na kung hindi ka magpapabakuna ay magkakasakit ka ng malala at saka mamamatay ka. Panakot nila yun eh para mabenta yung mga bakuna nila. Kaya nga dapat nating isipin, ano ba talaga ang kasaysayan itong pandemya nito? Paano nag-umpisa yan? Kasi yung mga natural na virus na dumadapo sa atin, halimbawa yung mga tigdas, yung mga bulutong tubig, yung mga ganyan. Sa totoo lang, sa karamihan ng mga tao, lalo na yung mga tinatawag na wala namang mga sakit, baliwala yan eh, parang sipon lang o kaya parang trangkaso. Kaya lang, itong pagdating nitong coronavirus na ito, masyado nilang pinalaki at ang sinasabi nila ay bakuna lang ang solusyon. Hindi totoo yun. Sa katunayan, wala silang patunay na ligtas yung bakuna na yan. At yung mga ebidensya lumilitaw ngayon ay lubhang mapanganib. Yung mga bakunang ipinupuwersa pa nila ngayon sa mga tao bayan. Kaya dapat pag-aralang mabuti yan. Sinasamantala nila yung komplikadong mga technical na mga katangian ng mga virus para takutin ng mga tao, para tanggapin ng mga tao yung delikadong bakuna. Experimental nga yung bakuna niyan eh. Wala talagang patunay pa na ligtas yan eh. Pati nga yung epektibo, yung sinasabi nilang efficacy, hindi rin totoo yun eh. Marami ng eksperto mismo sa ibang bansa din, pati sa Amerika, na sinasabi nila na hindi totoo yung sinasabi nila na effective talaga yan. At mas malamang pa yung
yung tsansa na mamatay ka at magkasakit ka ng seryoso dahil sa mga bakuna na yan. Pero siyempre, yung mga may hina resistensya, maaaring talagang mamatay yan, maaaring maging seryoso, lalo na sa matatanda. At yun ay pinakita na rin ng mga scientificong mga datos na lumilitaw ngayon. Pero sa karamihan, lalo na sa mga bata, kakaunti lang talaga naapektuhan dyan. Yun lang mga mayroong talagang nasisira ang immune system dahil sa yung mga may leukemia, may cancer, yung mga ganun. Na dapat din naman proteksyonan. Kaya hindi naman ako tumatanggi dun sa dapat magpabaksin. Ihiwalay sa karaniwang mga tao yung mga talagang may sakit na maaaring madapuan ng sakit dahil mahina ang resistensya nila. Pero yung babakunahan mo lahat ng tao halos, hindi tama yun. Hindi salungat sa siyensya yan. Okay. Kaya nga, kung titignan natin, kung sasagutin natin yung tanong na dapat ba tayo magpabakuna o hindi, dapat iisipin nating mabuti. Lalong-lalo na yung mga nag-aalok ng mga bakuna, yung mga kumpanya mismo, na malalaking kumpanya, mga korporasyon, masama ang record niyan napatunayan na naluloko sila sa mga gamot na ibinebenta nila, pati yung mga bakunang binebenta nila. Napatunayan na yan sa kasaysayan ng mundo na talagang naluloko sila, nag-invento sila ng mga resulta para kung daw ay ligtas daw at mabisa yung bakuna nila. Kasi nga, namonopolyo na nila. Wala nang mga independenteng pag-aaral ngayon para makita kung ligtas ba o epektibo ang bakuna. Umaasa lang ang mga gobyerno doon sa mga binibigay na datos na pag-aaral na yung mismong nagbebenta na masama ang record ang nagsasabi na ligtas at mabisa. Sa sentido common lang, kung halimbawa naranasan mo isang nagbebenta sa iyo halimbawa ng sabon. Naranasan mo na niloko ka, sasabihin hindi nakaka-allergy yan, pala nakaka-allergy pala. Pagka-looking ka naman, paulit-ulit nang ginawa sa iyo, tapos looking ka naman ng bago. Bago ito. Meron kasi, masama kasi mga mikrobyo ngayon, meron tayong bagong produkto. Bakit mo kagad sila paniniwalaan? Ang masama pa niyan, dahil nga sa kapangyarihan ng mga malalaking korporasyon, dahil impluensyado nila ang pinakamalalakas na gobyerno, lalo na ang Estados Unidos at mga gobyerno sa Europa, at pati yung World Health Organization ay hawak na ngayon ng malalaking korporasyon. Si Bill Gates ang number one na nagbibigay ng pondo ngayon sa WHO, yung World Health Organization, na nagbibigay ng impormasyon at gabay sa mga gobyerno kung paano haharapin itong mga pandemya na ito. Merong malaking conflict of interest dyan. Ibig sabihin, impluensyado sila ng malaking korporasyon na nagbebenta ng mga bakuna. Ba't mo basta-basta paniniwalaan yan? Ang problema, itong so-called experts natin, masyadong hawak sa liig ng mga nasa Amerika, yung Center for Disease Control, halimbawa, at saka ng WHO na hawak nila Bill Gates. At bukod doon, kung susuriin natin talaga itong bakuna na ito at saka yung virus na ito, ang mga may control sa lahat, halos sa research, sa informasyon, sa lahat ng bagay kaugnay dyan, ay yung mga malalaking korporasyon mismo na may kaugnayan doon sa tinatawag na biowarfare program ng Amerika at ang kasabot pa ay China. Kung susuriin natin mabuti, malalim talagang usapin ito. Kaya nga, ang nakikita kong motibo dyan, kaya nila tinutulak ng gusto yung pagbabakuna, at hindi pinapayagan, nagsinesensor nila yung mga independenteng pagsusuri at pananaw ng mga iba pang eksperto na katulad namin. Sinesensor kami sa Facebook, sinesensor sa YouTube. Ang mga gobyerno natin, sinisiraan kami, sinesensor. Halimbawa, hindi kami naimbita sa mga mainstream media. Halimbawa, yung PCBB at iba pa. Kung paminsan-minsan, ako, halimbawa, na-interview, sandaling-sandali lang doon sa DCRH. Tapos, nung lumabas yung interview sa akin, siniraan ako ng gobyerno at saka ng mga iba pang mga kasama akong mga doktor na paniwalang-paniwala sa sinasabi ng Amerika at saka ng WHO tungkol sa bakuna. Ayaw naman nilang makipagdebate ng harapan kasi yung grupo namin na mga doktor na independente, nakipag-usap na sa gobyerno kay Duque. At ako mismo, personal na nag-imbita ako ng diskusyon sa mga kasama akong doktor, pero ayaw nilang makipagdebate sa amin ng harapan. Bakit ganon? Kung talagang matibay ang paniniwala nila na talagang ligtas at mabisa yung bakuna ang gusto nila ipilit sa mga tao,
dapat kayang-kaya nila ipagtanggol yan sa Yes. harapan. Oo. Bakit tinatago nila yung mga ibang impormasyon? Oh. Bukod doon, ang nangyayari kasi, wala nang ibang lumalabas na impormasyon sa taong bayan, kundi doon sa mga nanggagaling sa malalaking korporasyon na iba-iba pa ang mensahe nila. Kasi noong una, kung patatandaan ninyo, nung isang taon, sabi, pagka magpabakuna kayo, wala na tayong problema, balik na tayo sa normal. At sabi pa nila, pang matagalan yung epekto niyan, mabisa yan at ligtas. Tapos, lumabas na inamin din nila na, hindi naman pala mapipigil yung pagkalat ng virus. Kaya kailangan nyo na naman ng panibagong bakuna, booster dose na naman. Iba-iba ang kwento nila. Tapos, ang pinipigil pa nila, ang masama dito, mayroong mga mabisang gamot para gamutin talaga yung COVID-19. Halimbawa, yung ivermectin, matagal na namin sinasabi sa gobyerno at sa mga asosasyon ng mga medisina na bakit pinagbabawal ang paggamit ng ivermectin. Binabawal kami magreseta nung una. Nung pinayagan kami magreseta ng ivermectin at ng iba pang gamot para gamutin ang COVID-19. Pinahirapan ng gusto, napakahirap hanapin yung gamot na yan. Hanggang ngayon, pinapahirapan pa rin. Samantalang, ang linaw ng scientificong ebidensya na mabisang ivermectin at iba pang gamot at walang dapat maging seryosong ospital at mamatay na maramihan kung pinayagan lamang nila ang malawakang paggamit ng mga gamot na ito. At ang mahalaga pa dyan, hindi nila sinasabi na ang pinakamahalaga dito sa pagharap sa mga virus na katulad nito ay pagpapalakas ng resistansya ng isang tao. Sa harip na palakasin ng resistensya ng mga tao, pinahina pa nila dahil sa mga walang patumanggang lockdown na hindi makatwiran. Yung mga restrictions na wala naman talagang scientificong ebidensya na mabisa yung mga yan. Ang pinakamabisa na panlaban dyan na public health measure ay yung ipaliwanag ng husto sa mga tao para magkaroon sila ng pag-unawa na ang resistensya ng katawan nila pinakamainam. At marami tayong mga pamamaraan dyan sa halamang gamot. At meron nang napatunayan ang lagundi natin, ang virgin coconut oil, ay sinabi na mismo ng gobyerno na nakakabawas na para hindi maging malala yung pandemic na yan. Bakit hindi pinalaganap yan? At lalo pang ang mga bata pa, lalong hindi pinalabas. Samantalang baliwala naman karamihan sa mga bata yung virus na yan, maski mag-virus sila. Sa scientificong datos na lumilitaw sa buong daigdig, halos wala naman namamatay sa mga bata. Ngayon, marami na nagkakasakit dahil mahigit 1 taon nilang pinahina ang resistensya ng mga tao, lalo na yung mga bata, kaya mas marami na nagkakasakit. At yung mga variants ngayon, ang sinisisi nila na kaya mas marami nagkakasakit, hindi nila iniisip yung mas scientificong dahilan dahil sa kanilang mga hindi makatwirang mga restriction, mga lockdown, kung ano-ano pa, na lalong nagpapahina sa resistensya ng mga tao. Kaya mas marami nagkakasakit. At sabi pa ng mga independent eksperto, delikado yung mass vaccination, lalo na kung pupwersahin ninyo dahil nga magkakaroon ng lalong mas matinding mga variants, yung mga virus na yan, dahil sa inaatake natin sila. Dahil pinapatay natin sila, ganyan, hindi naman tayo mananalo sa mga mikrobyo. Hindi natin talaga ma-eliminate yan. Kaya kailangan, iwasan natin yung lumitaw sila na masamahinang resistensya natin. Ipipilit nila. Gagawin, sa katunayan, pinapatupad na nila yung sapilitan Samantalang experimental pa lamang yung mga vaccine na yan. Sa batas natin, sa konstitusyon natin, sa internasyonal na batas sa karapatang pantao, bawal yan na sapilitan mong ipatupad yung mga experimental na mga gamot at vaccine. Ganyan ang ginawa ng mga Nazis nung araw, noong World War II. Bakit ginagawa nila ngayon na inaamin naman nilang experimental vaccine yan? Bakit nila ipipilit? At yung mga manggagawa, pinipilit nila na magpabakuna bago makapasok, ay malaking paglabag yan sa karapatang pantao. At lalong-lalo sa mga bata. Pati mga bata na mga normal na mga bata na wala namang mga kakaunti lang naman ang maaring magkasakit diyan dahil sa virus na yan at hindi pa malala, ay pinipilit nila ngayon pabakunahan sa mga magulang. Tinatakot nila ang magulang ng mga bata na kung hindi magpapabakuna ay magkakasakit ng seryoso at mamamatay. Hindi totoo yan Binabaliktad nila ang istorya.
mas malamang na mamamatay at magkakasakit ng seryoso sa mga bata at mayroon ng mga scientificong pag-aaral na lumilitaw diyan, hindi lang nila na lumalabas, hindi lang sinusupil lang nila. Hindi sinasabi sa mga tao na talagang maraming mga independent eksperto na nagsasabi na mas lalong magkakasakit ang mga taong nababakunahan kaysa doon sa virus mismo na natural. Mas mabuti pang magkaroon ka ng natural na virus. Bagamat doon talaga sa aming matatanda, halimbawa, ayoko rin namang ma-expose sa virus na yan dahil kami yung madaling tamaan talaga dyan mas maraming nagiging seryoso at namamatay sa mga matanda at saka sa mga may sakit. Kaya dapat proteksyonan ng gusto. Walang maayos kasing sistema itong sistema pangkalusugan natin, kaya mali-mali rin yung mga hakbang na ginagawa sa pagharap sa mga ganitong klaseng uri ng virus. Kaya nga, nakakatakot ngayon dahilan sa itong mga variants na lumilitaw ay ang resulta niyan ay sa tingin ko, sabi rin ng mga ibang independenteng eksperto sa ibang bansa, na ang pangunahing dahilan niyan ay yung mass vaccination. Sa katunayan, may mga lumabas ng mga scientificong pag-aaral na nagpapakita sa mga bansa na nagpatupad ng malawakang vaccination, lalong dumami ang mga nagkakasakit na namamatay. At halimbawa dyan ang Israel, ang Inglaterra, karamihan ng mga malubhang nagkakasakit ngayon sa mga so-called variants ay yung mga completely vaccinated na. At ang ginagawa ng solusyon ay dagdag na bakuna pa, imbis na tignang mabuti na baka mismo yung bakuna ang nagiging sanhi ng ganyang mas maraming nagkakasakit na at namamatay. Nasa scientificong datos yan, sinusupil lang nila itong mga scientificong ebidensya at binabaliktad nila dahil sa masyado silang kumbinsido doon sa maling impormasyon na binibigay ng mga korporasyon na nagbebenta mismo ng mga bakuna. Kaya malaking problema natin. Kaya dapat magkaisa ang taong bayan na tutulan itong ganitong pambabraso. Una, ito ay masama. Sa halip na hindi yan totoong ligtas at mabisa, nililin lang nila ang mga tao. Halimbawa, doon sa bisa na 95% effective daw. Hindi totoo yun eh. Sa totoo lang, kung titignan nating mabuti at marami ng pagsusuri din ng mga ekspertong ginawa, ang ginagamit nilang percent efficacy ay yung technical na pagsukat sa mga research, hindi sa totoong buhay na pagkalantad sa mga virus. Sa totoo lang, halimbawa, yung Moderna at Pfizer, ang totoong efficacy niyan talaga sa totoong buhay, mga 1% lang eh. Kaya bago sila makapagligtas ng isang tao laban sa virus, ay papatay muna sila na mas maraming tao bago makapagligtas sila na isa. Baliktad eh. Kaya sinasabi ko na mas delikado yung mga bakuna na yan kaysa sa virus mismo. Nagsisinungaling sila tungkol sa efficacy at sa safety. So ngayon, ang dapat na harapin ngayon ay yung pamimilit dahil labag sa batas yan, labag sa karapatang pantao yan, na dapat natutulan ng mga tao. Okay. Doc, mayroon dito text 078 yung pangatlong ending ng number niya. Ito ang sabi niya. Pinipilit daw ng gobyerno ngayon para magbakuna ang mga tao para ma-justify yung gasto na trilyones na utang natin. Kawawa na daw ang mga tao sa ginagawa. Parang kiningkoy daw. And then, yan ang reaksyon ngayon ng mga listeners natin, Doc. Ito na naman ang isa. Doc, paki-explain nga, bakit ginagamit nila ang term na emergency use? Ano ba itong emergency use na sinasabi nila? Bakit ginagamit nila ito na words? Yes. Yan nga ginagamit nilang dahilan para ipilit yung mga bakuna na meron daw tayong public health emergency. Kinu-question ng mga independent eksperto din yan dahil sinobrahan nga nila yung in-exaggerate nila masyado yung so-called emergency ng pagkalat ng virus na yan. Maski naman emergency pa yan, kaya nga tawag din sa mga bakuna na yan, ang otoridad nila, hindi pa talaga aprobado yan sa legal na karaniwang mga requisitos.
Kaya nga tinawag nilang emergency use authorization. Pang-emergency lang at tinaamin nila na experimental yan. Kaya nga experimental yan dahil ginagamit lang sa mga emergency at kung wala ng ibang alternatibong paraan. Pero may question sa kung totoo bang talagang malawakang emergency to o hindi. Dahil ang kakaunti lang talaga kung tutuusin yung mga nabibiktima nito sa mga may hina resistansya. Hindi totoo yung mga pinapalabas nila na mga kaso dahil nga manipulated din yung diagnostic criteria, yung paraan nila ng pagda-diagnose sa mga RT-PCR test. Manipulated, Doc? Ang term mo, manipulated? Oo, kasi nga hindi naman talaga totoong nakakapagpakita ng totoong infection ng virus yung RT-PCR test na yan. At ang may control dyan yung mga korporasyon din na nagsasabi kung positive o hindi. Maraming false positive dyan. Kaya nga, kung totoo bang talagang malawak ang mga nagkakasakit dahil dyan sa virus na yan, ayan ay kaduda-duda. Bukod doon, doon sa emergency na sinasabi nila, hindi como emergency yan na pwede mo nang ipilit ang pagbabakuna. Lalong-lalo na kung wala naman talagang malinaw na ebidensya na walang alternatibo. Ang mas malinaw na ebidensya ay may alternatibong paraan eh. Halimbawa nga yung ivermectin at yung iba pang paraan para mapalakas ang resistensya. Marami pa ibang gamot na available na. Sa katunayan ngayon, ang mismo nagbebenta ng bakuna, dahil nga nakita nila na hindi naman na talaga epektibong pamatagalan yung bakuna nila, marami ng question. Ngayon, kaya sabi nila booster dose. Tapos ngayon, naglalabas sila ng mga bagong gamot din na halimbawa, molnupiravir na ngayon ay pinupuri ng ating gobyerno na ito na sa wakas, meron na tayong mabisang oral medication. Okay, matagal nang meron ivermectin na sinusupil nila, mas mabisa ng dihamak sa molnupiravir. Bakit pinagbawal nila yon? Kaya kaduda-duda yung mga motibo nila na yan. Hindi ko alam talaga kung ano ang motibo ng ating mga gobyerno at iba pa kung bakit nila pinupuwersa. Pero ang mahalaga dyan, hindi nila dapat ipuwersa yan sa mga taong ayaw magpabakuna dahil labag yan sa konstitusyon natin, labag sa mga batas mismo na ginawa ng gobyerno natin. Halimbawa, merong batas na ilabas ang ating gobyerno natin noong Pebrero nitong 2021 para nga harapin daw ng epektibo itong pandemya na ito. Malinaw doon sa batas na yan, yung Republic Act 11525, kung hindi ako nagkakamali sa numero, yung Vaccination Program Act dito sa atin. Abi malinaw na nakasaad doon na hindi dapat gawing mandatory ang vaccination na yan. Yan pa nga isang question dyan. Dahil doon sa mga batas na yan, inabsuelto nila kagad yung mga nagbebenta ng gamot, yung mga korporasyon, ng legal liability. Wala silang pananagutan yung mga korporasyon kung mayroong magkasakit na malubha, magkagastos at mamatay. Ang gobyerno umaako doon sa responsibilidad na yan na hindi naman talaga nila nagagampanan. Bakit tayo pumapayag? Bakit pumayag ang gobyerno natin na i-absuelto kaagad ang mga korporasyon kung merong mamamatay sa bakuna? Alam nilang meron kasi bakit sila nanghingi ng ganong propisyon? At sekreto pa, di ba hindi nila masabi-sabi kung ano talaga yung nilalaman ng kontratang pinirmahan ng gobyerno natin na sa mga korporasyon para tayo bigyan ng bakuna. Nandoon sa secret agreement nila na walang pananagutan yung korporasyon. Saan ka nakakita na isang produkto na yung nagbebenta na kapag ka na-disgrasya ka sa produkto na yan, wala silang pananagutan. Bakit pumayag ang gobyerno natin? Ang ginagawa nilang katiwaran kasi daw may emergency. Kaduda-duda yung dahilan na yan dahil wala naman talagang totoo malawakang emergency kung tutusin. At bukod doon, maraming mga mas simpleng pamamaraan para harapin yung pandemya na yan na tinatawag na hindi gumagamit ng bakuna na makapagliligtas ka ng buhay ng tao, halimbawa na ginagamit ang ivermectin at yung iba pa, pero pinipigil nila. Bakit ganun? Kaya meron talagang merong tinatawag na sinister motive dyan. Kung ano yun, mahirap masabi. Pero meron akong teorya din dyan dahil nga yung virus na yan, kung susuriin ang origin yan, ay resulta yan ng isang biowarfare program ng Amerika na may sabuatan ng China dyan na ipakita na nga. Kaya nga sa Wuhan yung pangunahing suspetsya na lumitaw yung virus na yan. Genetically engineered virus, hindi natural yung virus na yan genetically engineered yan Pati yung bakuna na pinantatapat nila, genetically engineered din. At ito ay malinaw na merong manipulasyon dyan at resulta ng biowarfare program. Kaya nga napakahirap harapin minsan itong ganitong klaseng uri ng virus. Dahil nga sa ganyan na hindi natin alam ang totoong
lahat ng katotohanan tungkol diyan tinatago sa taong bayan. Ganun pa man, sa obserbasyon ngayon, yung virus na yan ay behavior ng virus na yan ay sumusunod din sa karaniwang behavior ng mga iba pang mga virus sa nakaraan. Mali lang ang ating ginagawang solusyon para harapin at lutasin yung problema na yan. Kasi nga, merong hidden agenda. Doc, ito pang isang tanong. Galing ito, Doc, sa ang tanong niya, bakit daw maraming mga workers sa sugarcane workers na hindi tinatablahan ng coronavirus? Ano ba ang sikreto ng coronavirus na ito? Bakit hindi daw apektado ang mga hard workers o yung mga sugarcane workers namin dito sa Negros at saka sa loob ng piitan na Doc? Bakit walang virus diyan? Meron din naman sa mga ibang mga lugar, kaya lang karamihan nga, sabi ko nga kanina, karamihan talaga ng karaniwang tao na wala naman talagang cancer, walang malubhang sakit, walang masyadong diabetes, hindi sobrang matataba. Okay. Karaniwan parang trangkaso nga lang yan, hindi malubha Ang talagang tinatamaan ng gusto dyan ay yung mga matatanda na tsaka yung mga merong malubhang sakit na kasama. Yun ang talagang pwede talagang magkasakit na malubha at tsaka maaring mamatay. Pero karamihan ng mga tao ay kayang-kayang kargahin yung virus na yan at yung natural na depensa nila ay kayang sugpuin yung sakit na yan. Kaya nga, maraming obserbasyon din tayo na halimbawa sa Africa na mahihirap din ang mga tao doon. Pero dahil malawakan din ang gamit ng ivermectin nila ron, nakakaunti lang na bakunahan. Pero kakaunti lang yung nagkakaroon ng seryosong sakit. Maliban doon sa ibang mga lugar, kagaya sa ibang lugar sa South Africa na hina-hype din nila. Pero karamihan sa mga bansa doon sa Africa ay baliwala at marami pang ibang bansa na hindi sumunod doon sa sinasabi ng Amerika at saka ng WHO at ng iba pang mga bansa, mga ibang gobyerno. Kaya karamihan naman talaga. Kaya nga kinu-question yung sinasabi na talagang malawakang pandemya, na talagang maraming talagang namamatay. Kaya nga mapapansin ninyo, ang binobongga nila yung mga positive cases. Pero kung titignan, dapat tignan nasan yung tinatawag na mga excess mortality at saka excess morbidity sa datos na hindi nila sinasabi ng hayagan. Kaya lang ngayon, dahil sa maling pagharap natin doon sa virus na yan, lalong lumala ang sitwasyon. Kaya sa ngayon ay mas lalong lumalala kumpara doon sa sitwasyon natin nung unang lumitaw yung virus na yan. Kaya dapat talaga ibaguhin yung ating approach sa ganyang klaseng pagharap sa ganyang klaseng virus at marami nang nagbabala noong pang isang taon. Kasama na ako doon sa nagbabala noon na kapag magkaroon ng malawakang pagbabakuna, lalo tsaka yung malawakang lockdown na hindi makatwiran yung pagkukulong sa mga tao, ay lalong lalala ang sitwasyon, hihina ang resistensya ng mga tao, kaya lalo pang babagsik yung mikrobyo na pilit nating sinasabi na kontrolin na hindi naman tama yung pamamaraan ng pagkontrol. Kaya maling-mali yung approach na ginagawa ng mga gobyerno at ng mga maraming doktor ng ospital sa pagharap sa pandemya na yan. Kaya nakakalungkot kasi hindi nila pinapakinggan yung mga independenteng mga eksperto. Okay. Doc, mayroon worldwide ang kalukuhan na ito. Maaring malaki ang komisyon ng World Health Organization. Galing ito sa kay 078 at saka 799, yung tanong bago lang na sinagot mo na, sa 799 yung galing, Doc. At saka ito, Doc, may vaccine na nagkaroon ng Bell's palsy pagkatapos ng second dose. Anong masasabi mo dito, Doc, sa 052? Marami na talagang scientifico ebidensya na yung mga bakuna ay nakakasanhin ng Bell's palsy. Hindi lang yan, maraming klaseng mga sakit
lalo na yung mga tinatawag na autoimmune na sakit kasi nga dahil nga sa katangian ng mga bakuna, sinisira niya yung ating sistemang immune, yung immune system natin. Imbis na palakasin sa pangmatagalan, maski nga sa kagyat, ay sinisira kagat. Kaya nga nagkakaroon ng maraming mga sakit na katulad yan. Kaya dapat yan dinodokumento at meron tayong mga attorney ngayon na tumutulong sa mga nabibiktima at sa mga ayaw magpapuwersa ng bakuna na pwedeng labanan yan kasi pwedeng idemanda yung mga halimbawa yung mga employer o kaya maski na yung mga local government nagpupuwersa na bakunahan ng mga tao. Merong mga affidavit na dapat gawin at may mga attorney na maaaring tumulong ngayon diyan para sampahan ng mga kaso yung mga yan. Pero kailangan ang mga tao mismo ay sila ay yung magbigay ng sila mismo magreklamo kasi kung walang magrereklamo hindi rin makakakilos yung mga attorney. Kaya dapat yung mga pinipilit na magpabakuna ay dapat ipakita nila ipruweba na tinanggihan nila. Merong gagawin waiver ay baliwala yung waiver maski papirmahin kayo ng waiver na tinatanggap niyo ibakuna, baliwala yun kasi walang tinatawag na informed consent na totoo kasi hindi nila sinasabi yung totoo eh. Lahat ng mga posibleng masamang epekto hindi nila sinasabi kaya invalid yung mga pinipirma na waiver yan. Pero kung kayo pipirma din, tatanggihan dapat yon. Tapos pero ipaalam doon sa nagpupuwersa, eskwelahan man yan, employer man yan, o gobyerno man yan, local government man yan. Iba magturo-turuan lang sila, Dok. Magturo-turuan sila kapag patay ka na. Magtuturo-turuan na lang sila. Dapat talaga, pagkaisa yung mga tao, talagang tumutol. May legal na pamamaraan yan, batay sa advice ng mga lawyer. Kailangan merong pruweba na tumanggi ka. Kasi kung wala kang pruweba na tumanggi ka, walang magagawa yung mga lawyer. Kaya para mangyari yon, meron kang letter of protest na dapat nakahanda na. Kung pipilitin kang magpabakuna, ay videohan mo na ipinakita mo yon at pinapatanggap mo doon sa nagpipilit sa'yo para ma-record na talagang tumanggi ka. Para kung pilitin ka pa rin, ay meron kang pruweba. Sinong managot? Ang mayor, ang doktor, o yung nagpilit sa inyo? Yung pangunahing namimilit sa'yo ay pwedeng managot. Okay. Mayroong mga legal na proseso para malaman kung sino talaga ang dapat managot. Siyempre, ang unang-una dyan, kung yung employer na nagsasabi na hindi ka pwede pumasok kung hindi ka babakunahan. O yung restaurant mismo, may-ari ng restaurant. Kung hindi ka pinapasok sa restaurant, sasabihin dahil hindi ka nabakunahan, bawal yun Pero wala kaming, sabi daw ng mga ng mga workers, wala silang magawa. Kasi pero magagawa, hindi totoo na walang magagawa. Kailangan lang manindigan. Kailangan ipakita na tumututol sila. May magagawa. Hindi sila hindi sila tanggapin sa trabaho, hindi sila makapasok. Kaya nga, kung hindi sila tanggapin, kaya nga advice ng lawyer, patunayan, magbigay ng patunay na hindi sila tinatanggap. At ito nga, kailangan ipakita nila yung dokumento. At dokumento nila na hindi sila tinatanggap. Okay. Yun ang pruweba kasi pwede na silang idemanda. Kaya dapat meron talagang manindigan muna para maipakita. Meron na actually sa ibang bansa, marami nang nanalo sa ganyang kaso kasi nga, maski sa international na batas, labag yan pamimilit na pagbabakuna. Kaya dito sa atin kasi, masyado lang tinakot ang mga tao. Kaya mga tao, wala na sila magagawa. Pero meron magagawa, basta tumindig lang. Mamangkot siya. Sige. Dok, mayroong tanong dito. Mari ba? I don't know kung ma-receive mo siya. Kasi dito siya sa cellphone ko na gano'n nagdaan. Sige, itaas mo lang boses mo, ma'am. Mari bang itaas mo lang muna? Sige, ma'am. Go ahead. Sir, tanong ko lang I-reduce sanay ma'am ang volume sang monitor mo kay gaikot hindi ta karon maintindihan bisan sa doktor hindi na karon makaintindi. Okay. Patay na off na. Sa amin, malaking tulong yun. Yung body of lawyers na mapupuntahan ng mga tao para tumulong sa kanila sa pang-support sa kanila na magpapabaksin. Lalo na ngayon, di ba, December 1, binigyan niya na para
time na sinet nila na hindi ka na, yung mga employees, hindi na pwedeng makapasok ng trabaho kung hindi sila vaccinated. At kung hindi sila vaccinated, they will have to resort to RT-PCR every week, every week. So yung sweldo nila kulang pa sa RT-PCR. So yung lawyers na independent lawyers probably or group of lawyers, pakibigay rin sa amin, sir, so we can have access to them o makapag-contact kami o makapatulong kami sa kanila. So, sige. yung impormasyon tungkol... Yun. At lalo na rin, Doc, ang mga doctors na rin na pwede naming tawagan at magkonsulta at mabayad din kami para mabibigay sa amin ang tamang protocol kung sakaling mag-COVID kami. Mahalaga talaga yun. Sige, pagbigyan natin ng panahon si Doktor, ma'am. Tungkol sa mga lawyers, yung impormasyon tungkol sa mga lawyers na pwedeng tumulong. Yes, Doc. Yes, Doc. Yung tungkol sa mga lawyers na pwedeng tumulong, yung ang isa pwedeng tingnan yung website ng cdcph.org, no? Pwede kong ibigay yung mga impormasyon, ipapadala ko kasi may contact ako, ayaw ko kilala niyo si Lourdes Lapore, siya yung nag-contact sa akin. Pwede ko ibigay sa kanya, ipamahagi ko, bigyan niyo ako ng email, doon ko ipadala yung information, yung link, tapos yung information tungkol sa lawyer, at yung tungkol naman doon sa yung sinasabi na required RT-PCR, yung resolution ng IATF at saka yung executive order na galing daw kay Duterte, illegal actually yun, labag sa constitution yan, sabi ng mga lawyers. Kaya dapat hindi sundin yan kasi illegal order yan. Kaya nga dapat i-dokumento na talagang pinipilit kayo by pwedeng affidavit din, pwedeng gumawa rin ng affidavit. May mga format na ginawa yung ating mga lawyers tungkol diyan. Papadala ko rin itong doon sa website ng yung group nila Nikki Perlas, yung COVID Call for Humanity, doon sa website nila makikita rin yung mga legal forms at procedures kung anong dapat gawin legally para tutulan yan, pamumuwersa na yan. Okay. Tapos yung para harapin yung virus mismo kung sakaling may magkasakit o para mapigilan yung sakit na yan. Kasi pwedeng may preventive measures dyan yung ivermectin na sinabi ko kanina. Meron kaming treatment protocol at marami pang ibang treatment protocol na pwedeng makita maski sa iba pang website ng FLCC halimbawa at saka doon sa yung cdcph.org. Okay. Doc, mayroon ditong pumasok bago lang, Doc. Pag vaccinated ka na, ang katawan ng tao unti-unting humihina ang katawan ng tao. Ano ang dapat gawin? At bakit ngayon lang kamo lumabas na marami ng percentage na nagpabaksin? Anong masasabi mo dito, Doc? Unahin mo muna yung katawan humihina. Bakit ngayon lang kami lumalabas? Nung pang isang taon ako lumalabas, pinipigil na yung aking mga sinasabi. Hindi nilalabas sa diary. Sumusulat ako sa diary, hindi pinapansin. Kasi yung mga grupo namin, kinakausap yung mga istasyon ng radyo, hindi pinapansin. Maliban sa kakaunting oras, minuto lang. No? Kaya sinusupil kasi nga may censorship, malawakan na censorship, pati sa Facebook, pati sa YouTube, tinatanggal yung aming nilalagay doon. Kaya napakahirap talaga dahil ang gobyerno mismo, pinipigil kami. Yung aming mga universidad, pinipigil kami. Kaya hindi kagad kami nakapagsa. Pero hindi na, actually, ang obligasyon yan ay gobyerno may obligasyon na sabihin ng totoo. Oo, dapat nga. Hindi kami ang dapat na sisihin kung bakit ngayon lang lumalabas dahil ang pangunahing obligasyon ay nasa gobyerno, nasa mga so-called expert at nasa mga international organization kagaya ng WHO. Ang problema kasi, na-capture na sila ng malalaking korporasyon. Kaya ganun ang nangyari. Tapos yung tungkol sa humihina ang katawan sa mga nabakunahan, ang problema nga dyan sa mga bakuna yan, marami yan ang talagang halos permanente na ang epekto sa pangmatagalan. Hindi natin makikita ngayon pero sa mga susunod na taon, lalo pang dadami yung magkakaroon ng malulubhang mga sakit katulad ng sakit sa puso,
yung tinatawag na autoimmune disease na kung ano-anong mga epekto niyan sa lahat-lahat ng organo, sa kidney, sa liver, sa dugo, etc. Ang pwede na lang magawa ng mga nabakunahan, unang-una, huwag nang magpagpakuna pang muli. Kasi habang dumadami yung bakuna mo, lumalaki yung tsansa na talagang magkaroon ka ng malubhang sakit kung hindi ka man magkaroon ng sakit kaagad, sa mga susunod na taon, maaring lumitaw na yung mga sakit na yan. Depende sa resistensya ng mga tao. Kaya kung nabakunahan na, kung yung sa mga nabakunahan na, pinaka-importante pa rin na palakasin yung resistensya, iwasan yung mga nakakasira ng immune system. At meron ako sinulat tungkol din dyan, kung bibisitahin yung aking blog site na ginawa ng anak ko, pwede ko rin isinyer ko rin ata kay Madam Lourdes Laporian. Pwede ko rin i-share sa inyo, sa inyong istasyon para maipamahagi ninyo sa inyong mga listeners kung bibigyan nyo ako ng email. Pwede rin sa Viber, sa Messenger kasi hindi nila tinatanggal nila kung yung mga pinapadala ko sa Messenger, tinatanggal nila, binablock nila pero pati nga sa Gmail, Yahoo Mail mas bukas pa ang Yahoo Mail. Okay. Pero pwedeng makalusot pa rin sa ibang pamamaraan, basta bigyan nyo ako ng email o kaya Viber account para ko maipadala yung mga impormasyon na kailangan ninyo para maipamahagi sa inyong mga listeners. Kasama na dyan kung paano palakasin yung immune system at kung nabakunahan ka na, ano yung pwedeng gawin para mabawas-bawasan yung tsansa na magkaroon ng masamang epekto sa iyong katawan, yung bakuna na yan. Lahat ng bakuna sa kasalukuyan, kasama na yung mga Sinovac na yan galing China, lalong-lalo na yung mga genetically engineered na bakuna kagaya ng Moderna, Pfizer, AstraZeneca at saka Janssen, mga delikado yan. Marami ng record na mga na disgrasya, hindi lang sinusupil lang nila informasyon. Maski dito sa atin, marami nang talagang nagre-report sa amin na namamatay at nagkakasakit na malubha, nagkakaroon ng side effect, pero sasabihin pa rin ng Department of Health na wala daw sa kanilang monitoring, wala daw masamang epekto ng ang bakuna. Hindi totoo yun. Yung sa totoong buhay, marami nang, I'm sure dyan sa inyo, pag marami nang nabakunahan, maraming lilitaw din na masamang epekto. Sa aking personal na kaalaman lang, ang dami ko nang alam na dahil lang sa yung personal na contacts ko, meron akong alam na 10 namatay dahil sa nabakunahan. Isang tao lang ako. Paano pa yung iba? Baka meron pang ibang may kilala. Mayroon din dito, Doc. Mayroon din dito. Kaya lang hindi tina-charge sa vaccination. Normal ang vet nila. Ang ginagawa nila, lalo na kung merong ibang sakit yung tao, sasabihin nila, kasi namatay yan dun sa diabetes niya, namatay yan sa high blood niya. Yan na nangyayari. Tapos sasabihin, kasi dahil sa variant, dahil sa COVID, sasabihin nila, kasi nga ang sintomas ng masamang epekto ng bakuna, halos pareho din ng sintomas ng variant ng COVID. Kaya nga, sisisihin nila yung mga variants. Sa totoo lang, marami yung sinasabi nila na namatay dahil sa variants, ay namamatay dahil sa bakuna. Kaya nga kailangan nilang magpalitaw ng maraming variants para hindi masisi yung bakuna kasi malinaw naman yung scientific ebidensya na habang dumadami yung nababakunahan, lalong dumadami yung namamatay at sinisisi nila ang variants. Pero marami dyan ay dahil sa bakuna mismo. Kaya dapat talaga ang pagsusuri natin mas malalim, hindi basta-basta naniniwala sa sinasabi ng mga maski WHO at saka yung Center for Disease Control ng Amerika at ng mga so-called experts. Dahil wala naman talagang totoong expert dito pagdating sa totoong karanasan sa mga sakit. Yung mismong mga tao mismo na nakakaramdam ng sakit, sila ang talagang pinaka-expert tungkol sa sakit. Kaya dapat paniwalaan kung mayroong reklamo ng mga tao na sila ay naapektuhan ng bakuna, mas eksperto sila kung tungkol sa epekto ng bakuna sa katawan nila kaysa sa mga doktor. Doc, maraming nagpapasok ng mga text nila nagtatanong sa inyo. Ano daw ang masasabi nyo sa balita na lumalabas na ang bakuna ay may mga code? 1 placebo, saline, and then number 2, mRNA, number 3, RNA, steak containing the ONC gene related to adenovirus, which contributes among other things to the development of cancer. The title ng news na yan,
vaccine scandal in Slovakia. Slovakia. Anong masasabi mo dito, Doc? Ang dahil nga doon sa hindi malinaw talaga sa ngayon, although sa akin ay nasuri ko na yan, sa akin malinaw na yung virus na yan at yung mga bakuna na yan ay lumitaw dahil sa masamang motibo ng malalaking korporasyon at saka mga may gustong mag-control sa mundo para makontrol nila yung mga oposisyon ng mga tao. Kaya gusto rin ng mga politiko yan kasi nagagamit nila yung pandemya para makontrol ang mga tao sa gusto nila eh. Kaya nga, dahil sa origin kasi ng virus na yan ay gawa ng biowarfare program at yung record ng Estados Unidos sa biowarfare program ay itinago talaga sa mga tao. Pero kung susuriin talagang ginawa na nila yan eh. Noon pa, pati sa trangkaso, gumawa rin sila ng katulad na manipulasyon para lang maitulak yung mga bakuna nila. At meron silang mga research talaga na ginagawa para makontrol ang reklamo ng mga tao, para mas madali nilang makontrol ang mga tao, para ma-maintain nila ang kanilang kapangyarihan, lalo na yung mga nasa likod nasa mga pinakamayayaman sa buong mundo na nasa likod ng mga ganitong problema. Sa tingin ko, katulad nila Bill Gates, yung mga may-ari ng Facebook, Okay. yung may-ari ng kung ano-ano Okay, Doc. Kaya Nasabi mo. nagkakaroon ng ganyang mga posibilidad na maaring ginagamit nila ang bakuna para talaga maglagay dyan ng, halimbawa, yung kasi high-tech na ngayon eh. Meron na ngayong tinatawag na graphene oxide na pwedeng gamitin, pwedeng ipadaan sa mga bakuna. Sa katunayan, doon sa Espanya, meron nang nagpakita na merong graphene oxide yung Pfizer vaccine. Pero hindi pa talaga ini-examine ng husto ng mga iba pang mga gobyerno. Kaya hindi pa malinaw. Pero dahil sa antas ng teknolohiya ngayon, ay posible na ngayon na maglagay doon sa bakuna ng isang pamamaraan na tinatawag nilang nanotechnology na pamamaraan dahil pwede nang ilagay yan sa mga chemical at pwede na nilang makontrol yung kung ano yung gusto nilang gawin sa mga tao sa iba't ibang pamamaraan. Yan ang sinasabi. Ang tanong na mayroong code, mayroong code? Posible yun. Kasi meron ng okay. teknolohiya ngayon na pwede nang gawin yun eh. Pero wala pa talagang malinaw na ebidensya na ginagawa na ngayon sa mga bakuna. Kaya lang, may posibilidad na gamitin nila ang bakuna para sa mga ganyan teknolohiya sa pamamagitan ng big data at saka big tech na tinatawag. Kaya nga delikado yung yung vaccine passport kasi sa pamamagitan ng mga ganyan ay malaman na nila kung ano talaga yung health status ng bawat tao at kaya na nilang impluwensyahan yung mga ginagawa ng mga tao. Pwede nilang pilitin ng mga tao sa mga gusto nilang mangyari dahil kontrolado na nila lahat halos ng aspeto ng buhay ng mga tao. Kaya yan ang isang implikasyon ng mga teknolohiya ngayon na gumagamit ng nanotech sa mga bakuna at saka iba pang pamamaraan ng injection o hindi lang injection kung tutuusin eh. Pati ngayon yung electromagnetic radiation ay meron na ngayong mga na malalalim na mga research na nagpapakita na pwedeng magamit yung electromagnetic radiation para talaga magawa yung gusto nilang gawin sa pagkontrol ng mga populasyon. Kaya lumilitaw yung mga ganyan. Tinatawag nilang conspiracy theory yan, pero hindi natin dapat na baliwalain yan. Dapat susuriin pang mabuti. Ang problema kasi, dahil hawak nila lahat yung mga impormasyon, hawak nila lahat yung mga institusyon, napakahirap kumuha talaga ng ebidensya. Okay. Nako! Pumasok bago lang, Doc, kami ng sinisisi, Ang media rin kasi ang nagpapakalat ng takot sa tao. Worldwide kalokohan na ito. Malaking komisyon ng WHO, World Leaders, DOH at LGU. Grabe, pati media. Ang mainstream media, hindi naman, bihira nga kayo dahil bihira yung katulad ninyong media na nag-interview ng katulad ko kasi ang mainstream media, yung pangunahing malalaking mga media sa buong mundo, hawak na rin kasi ng pinakamayayaman sa mundo. Ang mga nagkumokontrol niyan mga kasamahan din ni Bill Gates yung halimbawa yung Reuters, yung Associated Press, yung mga lahat yan sa international media, television man o dito rin sa atin yung pangunahing mga media sa atin, yung halimbawa yung
sa GMA, DC, kung ano-anong DC dyan, nakaka-DC na nga karamihan dyan ay talaga influensyado ng malalaking korporasyon dahil yung advertising income nila galing dyan sa mga malalaking korporasyon na yan kaya hindi nila mabangga kaya nagpapasalamat ako sa inyo dahil nagkaroon kayo ng lakas na loob na mag-interview ng katulad ko ng ganito katagal kasi may interview man ako sa mainstream media mga ilang minuto lang, sandali lang tapos sinisiraan kagad. Kaya totoo yan na talagang kasabwat yung karamihan sa mga media. Exception nga kayo Doc, ito, ang intonation ng text niya parang frustrated siya. There really leaves us na no choice, Doc. Kasi po, hindi na po kayo makagalaw ng unvaccinated. Makukulong na po tayo sa bahay natin. Di tayo makabiyahe kahit mall po. Di ka papasukin. Frequent traveler po ako. But now I'm stuck kasi nga dahil sa vaccine na to. Yan nga sinasabi ko kanina. Kailangan tumindig tayo. Kailangan magkaroon tayo ng resistance. Huwag tayong basta-basta papayag. Marami ng mga tao sa ibang bansa na sa totoo lang nagre-revolusyon niya dahil marami na ring mga legal moves na napipigil nila yung mandatory vaccination na yan. Hindi lang binabalita sa atin. Pero maski dito sa atin, marami na ang halimbawa yung mga nag-rally doon sa Quezon Memorial Circle, pinipigil sila pero naigit nila yung kanilang karapatan dahil nanindigan sila. Meron ding mga ibang pinipilit na magpabakuna at nung pinakita sa kanila na yung format na mungkahin ng mga lawyer, umaatras din yung mga employer. Yung din yung sa mga transport, kapag pinigil kayo sa pagsakay halimbawa diyan sa MRT, i-dokumento ninyo yung pagtutol nyo, ipakita ninyo yung affidavit, yung advice ng lawyer na dokumentong dapat ipakita. At kailangan talaga maraming mga tao rin na magrereklamo para kung hindi naman papayag ang mga tao, hindi nila mapupuwersa Kaya lang napupuwersa nila yan dahil na-misinform mga tao, nagpanik ang mga tao, natakot ng gusto dahil sa sobrang pananakot na ginagawa at naparalisa sila. Pero hindi totoong walang pag-asa. Pwedeng manindigan pa rin ang mga tao sa ganitong panahon. Sa palagay ko siguro, Dok, mahirapan ang mga tao diyan sa palagay ko kasi wala kaming pupuntahan kasi ang gobyerno natin nagkakampanya na dapat pabaksin tayo. Kapag mag-complain naman ng tao, sinong hawak sa sa complain namin? Yan talaga Nasa tao pa rin yan. Hindi totoo yan na wala tayong magagawa. Kung tignan natin ang kasaysayan, maski sa pinaka-desperado. Matagal siguro yun, Dok. Tumitindig ang mga tao. Kailangan lang magkaisa, magkaroon ng pag-uusap ang mga tao mismo na apektado. Kaya nga nagrevolusyon si Bonifacio, anibersaryo pa naman ang panakan ni Bonifacio ngayon. Dapat alamin natin tingnan natin yung halimbawa ng ating mga ninuno katulad ni Andres Bonifacio na sa kabila ng matinding paninikil ay tumindig sila at ibinuwis ang buhay nila kahit na mabuwis ang buhay nila para lang makamit ang minimiting kalayaan na hanggang ngayon hindi pa natin talaga nakukuha dahil nga paulit-ulit na dumarating yung mga nananakop sa atin. Pero hindi tayo dapat tumitigil dahil marami ring mga taong namumulat na at kumikilos at hindi lang natin nalalaman dahil hindi tayo nagkakaugnay-ugnay. Kaya nga sa pamamagitan ng inyong himpilan, baka sakaling mapag-ugnay-ugnay nyo pa yung mga taong dapat na manindigan para magkaroon ng lakas na loob na magkaroon ng resistance. Yung tinatawag na civil disobedience. Yung maski na hindi naman kailangan mag-armas kayo. Importante lang dyan ay igiit yung batayang karapatan. Kagaya ng sabi ng mga lawyers na kausap namin, pagka hinarap sila kasi marami dyan sa mga namimilit, hindi rin nila alam yung talagang provision ng konstitusyon at saka batas Pati yung mga nasa gobyerno, maraming hindi alam din yan Kaya dapat ang mga tao mismo ay maedukar tungkol sa karapatan nila, mga batayang karapatan nila at igiit nila
yung kanilang batayang karapatan. Okay. Assalamu alaikum po ang greetings ng mga Muslim, meaning peace be with you. Listening from Pontevedra. Oh, wow. Thank you very much. 367. Selamat gid. Another may caller kita, no? 847 sa caller naton may yung hapon. Hello? Oo, yes. Pwede po mag-comment doon sa nasabing walang magagawa. Oo. Ako ba ang tinutukoy mo? Kasi ako ang nagsabi niyan eh. Opo, kasi doon, mayroon tayong sabi nito ni Dr. Tijano, Oo. may Republic Act tayong 11525 doon sa national vaccination. Oo. Ngayon, ang mga nasabi doon ang depensa ng mga abogado. Actually, pakinggan ko yung si Atty. Sakilon ng Juan Dagila. Oo. Pag hinigipit, mayroong mga ebidensya. Minsan nasabi ni Dr. Tijano Oo. na mayroong refusal letter. Oo. Pag hindi pa siya nagpigil, makulit pa na hindi tinanggap yung refusal letter, ang sunod, big coercion. Walang bayad dito sa pag-file sa prosecutor's office. Walang abogadong kailangan kasi criminal case ito. Hindi kasi, ang sabi ng presidente natin, sir, wala siyang magagawa kapag magdesisyon na yung kumpanya na hindi ka, okay lang, hindi compulsory, sabi niya daw. But, upon sa requirements ng kumpanya, kailangan vaccinated ka. Kung hindi ka vaccinated, Bawal yan. No one can be above the law. Bawal yan. kasi ang labor system natin dito, contractual, sir, eh. Kahit na, kasi pag nag-violate ka sa law, at saka pinilit ka, grave coercion yan. Pwede mong ikaso siya sa prosecutor's office, grave coercion. Mayroon kang basis, mayroon kang ebidensya. Ang problema lang, hindi natin ginagamit yung ating karapatan. Ganon. Pag tayo, pag sinabi ng presidente, ganito, kahit mali na, ang Pilipina, hindi na umibig, mali yun. Okay, sir. Kahit sa presidente, hindi ang magalo. Okay, sir, bigyan mo lang kami ang address ninyo at saka kung sinong mga abogado na dapat puntahan ng mga taong nagrereklamo. Nasa open yan sa web, sa Juan Dagila page. Kikivisit. Kasi maraming letter sila i-prepare tulong sa mga tao. Kahit dito sa Negro, sir, mayroon? Hindi, available naman ang Juan Dagila page sa Facebook, anywhere around the world. Okay. Mayroon itong mga form, kompleto, mga explanation. Isa ko sa mga nagtabang yan. Kaya, pinagtutulong din ako. Okay. Mayroon tayong magagawa. Hindi pwede walang magagawa. May batas. Habang may batas, walang mas mataas sa batas. Sa Republic Act yan. Okay. Kasi hindi natin alam yun. Ang alam natin, pag sinabi ng mataas, akala natin batas na. Hindi yun ang batas. Saan ka tumatawag ngayon, sir? Dito sa cellphone mo, Hindi. Ibig ko sabihin, saan lugar? sa Legazpi pa po ako. Legazpi, sir. Nakikinig ka sa aming programa? Kasi sinusubaybayan ko yan si Dr. Quijano. Isa mga legitimate na expert yan. Ganon. Sige. Basta doktor yan. Okay, professor nga. Halos walang kapantay. Ang mga DOH, mga appointed lang yan. Walang mga practice yan. Kaya, huwag na tayo basta maniwala sa DOH. Harap tayo ng expert. Hindi naman sila mga expert yan. So, kung ibig mo sabihin, sir, marunong ka sa ganitong mga expert ka dito? Hindi. Logical lang ang isip natin. Tingnan natin ang mga views, hindi pwede isa lang. Kasi tinanong ko yan, sir, kasi marami ditong mga kaso na fully vaccinated na sila, tapos namatay. So, ang declaration ng doktor, normal ang kinamatay ng taong yon. Na-stroke lang, na-choke, at saka diabetic. Pero kung hindi ka vaccinated, patay ka sa COVID. Ayan ang nangyayari dito sa amin. So, if ever kung vaccinated ka na, 2 times ka na-vaccine at namatay ka, may magagawa pa ba yung pamilya? Mayroon tayo sa Republic Act na doon sa Section 10. Tingnan nyo, i-download niya sa internet. Available, Republic Act 11525. Section Indemnity Fund.
na pwedeng mag-claim ang mga namatayan dahil sa vaccine. Okay. So, paano sila mag-claim? Kasi normal ang kinamatay nila, hindi sa vaccination eh. Hindi ba naman yun? Dapat na vaccine. Sige. Sige. Si Doktor. Dok, may nag-interrupt sa atin. Listeners mula natin galing sa Ligaspe. Thank you, caller. Thank you, caller. Sabi nga. Sabi na lang sa mga taga-kapalit, pakinig natin dyan sa negros na mayroon tayong depensa. Okay. Hindi pwedeng wala ng pag-asa kasi sinabi ni Presidente, natakot na tayo. Si Presidente, hindi above the law. Okay. Maraming salamat po, sir. Pagbigyan natin muna si Doktor. Opo. Hello. Yes. Sabi kay Doktor, ano yung ibig sabihin ng mga codes na yun? Di ba nag-text ako sa'yo ng mga codes? Ipakaisabi mo. Si Doktor ba tinatanong mo? May codes na mRNA. May codes na mayroong cancer. Alin doon ang itinuro? Yan ang tinanong ko kay Doktor eh. Nagsasagot na siya. Okay. Follow up lang daw, Doc. Ako na ba? Kasi yung question ko, pinapalo up lang daw. Tungkol dun sa legal remedies, tama yung mga sinabi niya. Nakausap rin namin sila Attorney Sugilon, kaya sila yung nagmungkahi ng ganyan legal modes para malabanan yung compulsory vaccination. Ngayon, yung codes na sinasabi, marami kasing kakaunti talaga ang kaalaman pa natin tungkol dyan. Sinubukan kong tignan din yan, kaya lang hindi consistent yung information na nakikita ko. Pero technically feasible sa kalagayan ngayon ng teknolohiya na pwede silang maglagay ng codes dyan na pwedeng maging dahilan pwede maging paraan para by remote control, pwede nilang, halimbawa, yung in-injection nilang chemical, pwede nilang papuntahin sa utak mo. Pwedeng dahil sa magnetism din. Gagamitin nila halimbawa yung electromagnetic force, kagaya ng 5G, para utusan yung kung ano man yung nilagay nila doon. Pwedeng sa bakuna, pwedeng sa iba't ibang klase ng pamamara, kagaya ng mRNA, yung sinasabi niya. Pero yung kasi para i-deliver yung messenger RNA, gumagamit sila ng nanoparticles eh. So pwede nila ilagay doon sa nanoparticle at yung mismong tagadala na impormasyon ay nanoparticle din na pwedeng nagre-respond sa iba't ibang pamamaraan na pwedeng through magnetic through magnetic energy. Sana hindi lang high-tech talaga yan na napakahirap pang alamin kung ano talaga yung pwede mangyari. Pero merong mga aktibong research na ginagawa, yung big tech na tinatawag, yung mga nangunguna sa mga technology na yan, na yung panganib dyan na baka maaaring gamitin nila yan para talaga kontrolin yung behavior ng mga tao. Parang yung sa librong Orwell, yung Orwellian society na tinatawag na merong nagko-control sa populasyon na mga ilan lamang. So, yun ay yung tinatawag nila conspiracy theory. Katulad na sabi ko, dapat seryosohin natin kasi posible talagang gawin yan ng mga pinakamayayaman sa mundo dahil meron silang motibo eh. Merong malinaw silang motibo na nakikita natin. Kaya nga dapat merong independent international group talaga na tumitingin diyan. Ang problema kasi sobrang kapangyarihan ngayon ng mga malalaking korporasyon na konektado sa mga kumpanya ng gamot at yan lang nga ang problema. Hawak nilang halos lahat ng gobyerno yung mga international institution kaya napakahirap kailangan talaga pero marami ng mga tao sa iba't ibang bansa na hindi lang natin nababalitaan, milyon-milyon ng mga tao nag-aalsa para baguhin itong control ng mga lalaking korporasyon. Sa atin sa Pilipinas, kaya natin gawin yan. Nag-people power nga tayo kaya hindi tayo dapat mawalan pag-asa. Okay, 479 Clinton, agree ako kay Doktor. Okay, thank you Gid. Thank you Gid Clinton. Why not a time siguro kay may bigay na tayong instruction sa mga nakikinig sa atin. Yung mga gusto manindigan sa anti-vax dyan, ibigay niyong pangalan niyo at cellphone number sa number
number na ito. Pakisulat to. 0965-216-0932. Liwata, ma'am, liwata. 0965-216-0932. Pakibigay niyo yung pangalan niyo, cellphone number, at kung may email address kayo. Kasi we will organize and we will link to the group of Dr. Quijano at group din ng mga legal, mga lawyers who can help us. Dapat manindigan tayo. We will fight for our rights. Okay, thank you, good ma'am. Why na ta time? Why na ta time? Oh. Doc, wala na tayong time. Parting words lang, please. Okay, o sige, maraming salamat sa inyo dahil sa binigyan nyo ng pagkakataon na may labas ang independenteng informasyon. At maraming salamat din sa nakikinig. Ang masasabi ko lang ay huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Ang tunay na lakas ay nasa taong bayan at wala doon sa mga iilan lamang na mayayaman at mga nasa poder. Kaya dapat buhayin natin yung diwa ni Andres Bonifacio bilang paggunita sa kanyang kapanganakan ay manindigan tayo para pagtanggol ng ating mga batayang karapatan. Okay. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa iyo, Doc, sa binigay mo na mga information sa amin dito. Thank you, and good evening. Good evening, Doc. Bye, good evening. Okay. Sa pwesto daw hindi pa masaliga. Ay, ang boto, anong tanik rumdamo sang nag-text diyo, hindi ko na mabasa ni, why kita time. Sorry, gidagin priority na to ng explikasyon ni doktor Amon amo gining ginakunan ko kay man nga ang mga text nyo hindi tagid maarapalan. yuhom samta 40 kadamo gid nagdangat na diyo 37 di way labot sa nabasa ko na kay na ang mga incoming calls pa si Hipilga pa amigo ko Gabi Hipilga papas pa. dana Di anon tani kay way na tatay mo. gakurap Surigid. Although 1 hour and 15 minutes ang ginatag na ton sa nga time kay doktora. may lang Pero hindi sufficiente. tagapanago sa Kadamo pagani sa mga obserbasyon naton mga kabyanan nga dapat gid nga ihakos naton siya taara si kita kapasalamat gid kita aras nga may nagsabat sa pila ko ka mga pamangkot waay pa mabuhinan. damo mo sang Waay pagid. hingagaw Waay pagid. nga ta Kulang pagid. na lang Kulang pagid. bisan dalon sa Kaya mo lang to mo lang na kuning kaso nga kuan pwede ka ka-resist, no? ubong Kung mag-resist ka nga piliton ka gidabi tapos na nagaobra ka balan atong number sang babae ito nga ginatag sa inyo si Ma'am Lapore ang tandaan nyo to kagda kamo pamangkot kami mga abogado gali sila nga ready mag-serbisyo sa inyo anunsyo baksin niya kuno nationwide gali ni pipin sige lang kay Dr. Kiano salamat gid Doc ugay galala pero why pagid maubos ako na nga kuan wala daw hindi pa ko kumbinsido kay tigin nagatag kita sang time sa pag-explain ka doktor ulo daw no te konsiling nga true ang atong nga pamangkot gali ang eksplikasyon niya kalawig man tinad wala that's why nga kadutay sang masabat yang nga mga pamangkot ano mo lang to na pamangkot ya itong mga emergency use to why paganita ka pamangkot nga may booster ni nano ni yasang di ba kamusta nagali ang kagaway pata ka pamangkot nga may mga balatian sa iban nga lugar yang nga ginaangot niya sa variant COVID variant yaw syudad botang balon tanan nga may balatian to ya sa Mars yagli butangan to Mars sa variant naman dumali ipahog naman di sa mga pumuluyo de inano ni man gusto daw hindi pa masa kung gina LBM to sila ya kanon tadi yata po inano ni natatakan sa una way man nagkatabuan mo ni padala grabe nga klase sang kwan niyo balatian daw way magamusin ni way niya katapusan gulutom kaya ang tanan nga balatian sa bilog nga kalibutan iangot sa COVID variant kun mo sa tikon COVID na kundi
Grabe na. Agwanta sa Sa una kada mo man sa nagkalamatay, gayon ni why to ya uso, ang Facebook, why to ya ginatutukan. Iniya subong ya, grabe nga pagtutok niyo. Na. Pati yung mga media din, nabasulan pa. bulig. Oh, Tawo ang imo oh, galing kay why natatay mo ah. sa subong Sige na lang ah. lang sa kilid di wala na tiniran bisan gamay Sa Martes nga edisyon sa aton platuntunan mga kabyanan nga pangayo ko Surya sa pila nato na at least may barisyon ang aton presentasyon no. While ang taga-konsentra sa kung ano kundi ang aton nga intensyon nga matagaan kamo sang impormasyon. Hindi lang kay kun ano kasumod sang politika. mo ginahin kapang Oh, di ba? patay na Sakto na lang, hindi na kamusagad ka tekso. Ronda rin, may yung why natatay mo? Subo. Upod sa kaya engineer Glistakang, doon lala na nga Chief Engineer Glistakang, subong man sa kaya engineer Nonong de los Reyes, to kayo ko engineer Ray Ikang, kagangakon nga Master Sergeant, si Colonel Mike Servano. baksin niya kuno Kubos ninyo nga lagad, ALEJANDRINO Mayong gabi lang sa inyo tanan. Bye-bye. agwanta samtang nga nagadugay galala nga galala Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako si Dani, nangingisda. Nagkaroon ako ng katarata, iBerry, giinom na ako. Umaga, tanghali, hapon. Salamat sa iBerry. Medyo wala na, hindi makati. iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DYKB Radio Ronda. We're back. I take it very, very seriously. This week on Hollywood Express. F9 is already a record breaker. It's very humbling to watch them and be able to take advice from them. A magical reunion is in the works. Mabuhay! I'm Tracy Maureen Perez, your Miss World Philippines 2021. Join me on my road to Miss World 2021 happening in Puerto Rico. Catch the coronation night here on CNN Philippines. On the heels of the top-rating 1-on-4 special presentation, The Generals, that featured the Armed Forces Chief of Staff standing shoulder to shoulder with the three major service commanders, CNN Philippines not only brings the program back, but also ups the ante. The network brings you 4 star-ranked men who command the forces that keep the peace and enforce the law. The newly installed AFP Chief of Staff, General Andres Centino, and Philippine National Police Chief, General Leonardo Carlos, together with Coast Guard Commandant Admiral Leopoldo Laroya, and Philippine Drug Enforcement Agency Director General Undersecretary Wilkins Villanueva. These 4 men sit down to an incisive discussion in yet another first on Philippine television, The Generals 2.0. Newsnight, where we go above and beyond the headlines. I'm Pia Ontiveros. Tonight on the program, Senator Bongo's presidential bid no longer a go. The administration backs out from the race to Malacanang, saying his decision had to do with his family and President Duterte. 2.5 million and counting as the national COVID-19 vaccination program continues for the second day. The government says it is confident it will achieve its target of vaccinating a total of 9 million people by tomorrow. And with the threat of the new Omicron coronavirus variant, the government is studying the possible return of the controversial face shields in areas under lower alert levels.
Well, the man whose main promise was to carry on with the legacy of the Duterte administration is backing out of the 2022 presidential race. Senator Bongo made the announcement this morning, almost a week after hinting at possible changes in his electoral bid. Our Trish Derada tells us what made Go arrive at his decision. In another quick turn of events, Senator Bongo announces he's dropping out of the presidential race. Although nothing is formal yet, he explains his decision had to do with his family. Ayaw rin talaga ng aking pamilya. Kaya naisip ko na siguro ay hindi ko pa po panahon sa ngayon. Diyos lang po ang nakakaalam kung kailan talaga ang tamang panahon ko. Ayaw ko rin pong lalong maipit si Pangulong Duterte. Higit pa po sa tatay ang pagmamahal ko sa kanya. Matanda na po siya at marami na siyang naibigay sa bayan kung kaya't ayaw ko nang dagdagan pa ang kanyang problema. Nananatili akong tapat sa kanya at nangako akong sasamahan ko po siya habang buhay. Go initially ran for vice president, but before the deadline for substitution, he replaced the presidential bet of the PDDS party after Davao City Mayor Sara Duterte substituted as Lakas CMD's vice presidential contender. Sara also teamed up with presidential aspirant Bongbong Marcos. Go says no one pressured him to back out of the race. In the past few days, I realized that my heart and my mind are contradicting my own actions. Talagang nagre-resist po ang aking katawan, puso at isipan. I am willing to make the supreme sacrifice for the good of our country and for the sake of unity among our supporters and leaders. Go made the announcement after he and President Duterte attended the commemoration of the 158th birthday anniversary of Filipino hero Andres Bonifacio Tuesday morning. But destiny has a way of turning things around. Just like the great Andres Bonifacio, the president who never was. Bonifacio had every great opportunity to lead our country as our president after leading a revolutionary movement that started our quest for liberty. But destiny had something different for him. Sa ngayon, handa po ako magsakripisyo alang-alang sa kapakanan ng ating bayan at ni Pangulong Duterte. Go says it's too early to say who will be the administration's new bet. He says he'll go for someone who will continue the legacy of President Duterte. For now, the former presidential aide of Mr. Duterte says he will continue serving the people in his capacity as a senator. Trisha Terada, CNN, Philippines. The Commission on Elections says Go can back out from the 2022 race anytime until May 9, Election Day. But unlike before, he can no longer nominate a replacement. COMELEC explains the deadline for voluntary substitutions expired on November 15. The earliest time Go can file for withdrawal before the agency's law department is on Wednesday, December 1st, since today is a holiday. Now, following Bongo's withdrawal of his electoral bid, the party that fielded the center as presidential bet says it is open to all options. Members of Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan will meet today and will also talk to its affiliate, the ruling PDP Laban Party. PDDS founder Greco Belgica says they respect Go's decision, but they now need direction. He adds there's no plan yet who among the presidential candidates to support. Well, right now, that's until we sit down with our leaders and our principal, the President and Senator Bongo, wala muna kami iniisip na gano'n. All options are open, and whatever is going to be best for the country and best for the party. The president of PDP Laban faction, Energy Secretary Alfonso Cusi, also expressed full support for Go. He said he's sure the center has a good reason behind his decision. Presidential aspirant Leody de Guzman believes Go pulling out of the race will only boost the Marcos-Duterte tandem, while another hopeful, Senator Ping Lacson, only wishes his fellow senator good luck. Lacson says the important question now is who will be the administration candidate. He says Congressman Pantaleon Bebot Alvarez, president of his party, the Partido Reforma, has been in constant communication with Cusi, but only on a personal level. Lacson adds he's not aware of the extent of their talks, but when asked if he is open to be the administration candidate, he had this to say. Mahirap sagutin yung tanong mo.
Sabi ko nga kami dalawa ni SP, determinado kami, no? Sabi nga namin, maski sino pang kaharap namin, tuloy-tuloy lang kami, no? An endorsement is an endorsement, no? No matter kung ano yung kinay-carry ng endorsement, it's still an endorsement. Doon na lang muna tayo, but mahirap sagutin yung open or willing or will seek, but definitely we will not seek endorsement kasi masyadong presumptuous on our part. Manila Mayor Isko Moreno, meanwhile, says he is willing to be endorsed by President Duterte, hoping that more national and local officials will support his presidential bid. While he will not preempt any endorsement from Malacanang or any other officials, Moreno says he's always hopeful. As for presidential aspirant Senator Manny Pacquiao, he thinks nothing is final yet about Go's withdrawal, but he says he respects the decisions of other hopefuls. Pacquiao adds he and his team are focused on how to uplift the lives of poor Filipinos. The aspirant visited San Francisco town in Agusan del Sur, where another crowd of supporters welcomed him. In photographs, some were seen without face masks, others were not wearing them properly, and they also failed to observe physical distancing. While it is still unclear who the administration's new presidential bet will be, aspirant Bongbong Marcos vows to continue President Duterte's trademark infrastructure program. Now, that's despite Mr. Duterte recently criticizing the former senator, calling him a weak leader and a spoiled child. Marcos made the promise in a speech before a sea of supporters in eastern Samara's Borongan city. He was with his running mate, presidential daughter Sara Duterte. Marcos said continuing the Build, Build, Build program will be part of his COVID-19 post-pandemic jobs creation plan for residents of Eastern Visayas. More changes unfolding in the months leading to the 2022 presidential race. One aspirant facing at least 4 petitions opposing his presidential run and another withdrawing days after admitting possible changes to his bid. What happens next? We get the views of political analyst Antonio Contreras and sociologist Ash Presto. Catch Politics as usual tonight at 8:30, only here on CNN Philippines. Well, platforms or popularity, Filipinos are weighing in on which candidates they will likely vote for with less than 6 months to go before the 2022 polls. Stanley Gahete has that story. 46-year-old eatery owner Jinky Kawe believes popularity should be one of the attributes of a candidate. Yung kilala na siya, yung alam na ng buong tao kung ano yung nagawa niya sa bansa. Barangay Coordinator Epifania Escultor wants a candidate who experienced poverty. Naniniwala po ako, pag ang tao po ay nanggaling po sa hirap at ang puso niya ay nasa masa, tsak, aasenso ang Pilipinas at maganda ang pamamalakad. A few more months before the 2022 national and local elections, voters have begun forming their criteria for choosing their candidate. Some prefer a man for the masses, while others believe the contender should be popular, a celebrity with name recall, even if they are unsure if the candidate will do well in public service. These sentiments are reflected in the results of a recent survey by the social weather stations for Strat-based ADR Institute on the preferences of Filipino voters. Among the preferred candidates are old names in politics such as Chisa Escudero, Alan Peter Cayetano, Noren Legarda, Mig Zubiri, and Jojo Binay. Only 2 out of 12 are not familiar names in politics. These are broadcast journalist Rafi Tulfo and actor Robin Padilla. The rules of the game always focuses on who's popular. It's always about name recall. That's the unfortunate reality of Philippine politics. While popularity is important, political scientist Karl Mark Ramota says voters should not invest on it, but rather on the candidate's plans for the country. The stories revolve primarily around who is going to file their candidacy, who will win, who is more popular, who is winnable. Instead of asking the questions, what principles do they represent? What issues do they intend to focus on? What type of campaign or message are they going to deliver? It's a different thing for Taho vendor Helasio Lopez, who has been a registered voter for more than 20 years. Pag-artista, hindi ko ibuboto yun. Ngayon, marami ako ibuboto yung mga bago na alam kong makakatulong sa bansa. But Lopez is aware of the downside of voting unpopular candidates. Pag binuboto ko yung mga hindi sikat, talo. Ramota says voters should not be blamed, but the existing political culture. While educating voters is important,
a broader political reform is necessary. They must be able to translate their message in a language that can be easily understood by the common tao. Stanley Guedes, CNN Philippines. Presidential aspirant and labor leader Leody de Guzman marked Bonifacio Day by leading a protest in the city of Manila, which was supposedly blocked by police. Demonstrators said police got in their way as they were marching to Liwasan Bonifacio and then to Mendiola this morning. They slammed authorities for supposedly disrupting their activities. Other labor groups also barred from holding a program along España Boulevard. Police say the groups had no permits and were not allowed to hold demonstrations along the busy road. The cops add the protesters parked their truck in a no parking zone. The Manila city government, for its part, denies it was ordered to block the protests. It says there was only a miscommunication between police and demonstrators and that it had no intention of holding back any group from holding their programs. Up ahead on Newsnight, a look at day 2 of the national COVID-19 vaccination drive. And is the face shield policy about to return because of the Omicron variant? We'll find out after the break. You're watching CNN Philippines. Pogino! Dahil yan sa vet-approved Nutri-Chunks Coach Shine with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real salmon goodness and omega-3 and 6 for healthy skin and shiny coat. Kita naman, di ba? Listo, ganado sa Nutri-Chunks Coach Shine. The time has come. Philippines, start your engines. Drag Race is now on Discovery Plus. D is for dazzling, for daring, and it's a double D this November. Starting with all of RuPaul's Drag Race UK, including the latest season and the latest of Drag Race Thailand. It's exciting, refreshing. Y'all ready to make Drag Race her truth? Get dragged into D Phenomenon on Discovery Plus. Subscribe now at 129 pesos per month. Hindi biro ang mga pagsubok na hinarap at patuloy na kinakaharap ng ating Pangulo. Pero dahil sa tapang at malasakit sa mga Pilipino ni Pangulong Duterte, unti-unti nating nakamit ang mga pagbabago. Mula noong 2016, marami na ang nagbago sa ating bayan. Mga pagbabagong nakikita, nararamdaman at napapakinabangan ng Pilipino. Ito ang pamana ng pagbabago. In Bulacan, residents enjoy easier access to the kind of water we all deserve. This is thanks to SMC Infrastructure's Bulacan Bulk Water Supply System project, a treatment facility that provides affordable and potable bulk water to the 24 municipalities of Bulacan. It produces an average volume of 160 million liters per day for around 165,000 households. It also has a maximum capacity of 388 million liters per day. This meets the increasing water demand of Bulaqueños. The project also cuts down the use of deep wells, helping mitigate the environmental impact of excessive groundwater extraction. The Bulacan Bulk Water Supply System project provides Bulaqueños the affordable and reliable potable water supply they need. Ano ba talaga ang tunay na astig? That's Red Horse for you. Iba ang sipa. In Red Horse, we use a blend of malted barley and cereals. The key to brewing an extra strong beer is to convert the carbohydrates into fermentable sugars. And in Red Horse, we use a carefully selected yeast strain, one that is very robust. This full-flavored lager is multi-awarded. Over the years, Red Horse has garnered awards from Mont Selection and the Australian International Beer Awards. Red Horse clearly is on fire. From video conferencing to virtual happy hours with family and friends, you'll get a kick out of the freshness and boldness of Red Horse.
Welcome back to CNN Philippines. It is day 2 of the massive national vaccination drive. Data is starting to trickle in from the provinces. The government says 2.5 million people were inoculated on the first day. And as Caroline Bonkin reports, it is confident of reaching 9 million by tomorrow. Young and old, residents of Bulacan Province aged 12 and up lined up at vaccination sites on the second day of the government's massive vaccination drive. Many are here to finally get their first dose. Nakita ko na po kasi yung naging effect po na positive po sa mga region po ng Pilipinas po. Tsaka po para na rin po sa face-to-face classes, para po ready na rin po. Everyone gets a grocery package, but what convinced Benjamin Aruta most is his need for a vaccination card. Ang sabi po kasi nila, priority na raw ngayon yung vaccination card. Baka kasi pumunta ako ng mga kapatid ko sa Cavite, Maynila, baka hindi mapasakay daw ng bus. Talagang ayaw ko kasi na marami rin ang agam-agam. But other residents like Hil Yabao are still at home, still unsure if they want to get vaccinated. Hindi yan bawal yung nagagamot kasi gagamot ako sa sa baga. Hindi pa ako nagpaano sa doktor. So far, the province has fully vaccinated 45% of its target population. The governor hopes to bring its vaccine coverage to 70% by Wednesday. They even accept walk-ins. Pag hindi dumating yung mga naka-registered, yun ang ibibigay namin sa walk-in kasi kinakailangan na ibigay na yun. Although short on target, Vaccines Czar Carlito Galvez is satisfied with the first day's turnout. Over 2.5 million vaccinees, the biggest single-day record. Of these, over 2 million came for a first dose. Objective is being achieved considering that we are trying to collect all those unvaccinated. Malaking accomplishment na yun. Many regions had about 100,000 vaccinees. Around 300,000 were inoculated in Calabarzon and Central Luzon. But Cordillera and Bangsamoro regions are behind with only nearly 40,000 vaccinees each. Vaccine preference ang isa. Second issue talagang yung hesitancy ng mga seniors natin. And also third is yung accessibility. Talaga nakita natin na yung mga areas ng BARM is nasa island provinces. And this is also a continuing challenge. Health officials hope the vaccine education drives in communities are enough to convince the remaining unvaccinated population to take the shot. Caroline Bonkin, CNN Philippines. In some areas in Metro Manila, you can go to restaurants to get your COVID shot, like in this fast food chain in Pasay City, where one floor has been transformed into a makeshift vaccination site for the 3-day immunization drive. City officials say walk-ins and non-residents are also accepted. You only have to present your ID card and barangay clearance if you live in Pasay. Okay naman, so far so good naman. Wala namang problem na nakikitaan. Kasi marami talaga kaming sites din Taga Paranaque ako, so dapat sa Ayala Mall po. Tapos nakita ko may mga pila dito. Pumunta lang ako dito. Officials advising vaccinees to come in early to avoid long lines and waiting time. Hundreds of minors aged 14 and above flocked to a vaccination center in Alabat, Quezon on the second day of the national vaccination drive. Our George Quiles has that story and other vaccine updates in the town. This long line leads to the vaccination center in Alabat, Quezon Province. It's the first pediatric vaccination against COVID-19 in the island. The government allotted 588 doses of Moderna vaccines to minors aged 14 to 17 here on the second day of the national vaccination drive. Some of the vaccinees are nervous, like 16-year-old Arabella Villanueva. Kinakabahan po. Bakit? Hindi ko po alam. Pero ikaw, okay lang sa'yo nung pabakuna ka? Opo. Bakit? Para po mas magi pong protektada po. Her mother, Robeline, was the one who encouraged her to get vaccinated, hoping to have extra protection should the school reopens for face-to-face classes. Kampante po ako. Pero mas gustuhin ko pa rin po na yung patuloy pa po yung face shield tsaka face mask. Parents and guardians were also given the chance to get inoculated as well. AstraZeneca and Sinovac vaccines were given to adults. But the available vials of AstraZeneca vaccine in Alabat are set to expire today. Today ang nakalagay doon sa expiration.
na nagtanong na rin sa province yung aming public health nurse at para ma-clarify kung pwede pang gamitin, pwede pa raw. Hindi na tayo nagda-deploy ng mga ganong mga expiring vaccine. I believe yung mga dinideploy natin doon are really those may shelf life pa na I will check kung ano yung nangyari sa Alabat. But I believe yung dinideploy natin yung mga expiring vaccine ay kukunti lang naman yan eh. I think the remaining is 30,000 already. So ang ngayon, ang natin is we are closely monitoring it. CNN Philippines learned that Alabat Mayor Fernando Mesa, who recently recovered from COVID-19, has yet to be inoculated. In a text message, Mesa says he's just waiting for his doctor's go signal for him to get vaccinated. From Alabat, Quezon, George Cahiles, CNN Philippines. The country logs 425 new COVID-19 cases, the lowest daily count since July 2nd last year. Active cases now stand at 15,800. The latest figures push the nationwide tally to more than 2,800,000. Survivors climb to more than 2,700,000, while fatalities rise to over 48,500. Today's tally excludes data from 6 laboratories. But research group Okta says a surge may happen in the first quarter of next year if the new COVID-19 variant of concern, Omicron, enters the country. Okta adds it may likely hit rural areas harder or places with low immunization rates. The group urges the government to ensure optimal allocation of doses. The Genome Center, meanwhile, sees the need to check older COVID-positive samples to trace possible Omicron cases in the country. Executive Director Cynthia Saloma says a team will begin reviewing from early November when the new variant was detected in South Africa. Saloma adds the country has not yet detected Omicron after checking 18,000 samples. The Health Department earlier urged local governments to return to using RT-PCR tests so that samples can be sent to the Genome Center. The government is looking into requiring the use of face shields again as a, quote, added protection amid the threat of the new variant, but AC Nichols tells us many are against it. Rodolfo Aboga spends most of the day on the road. As a tricycle driver, he says not having to wear a face shield is a huge relief and admits he mostly wore it on his head before. Gawa ng yung init, pag malakas yung init, yung sa face shield, umaano rin sa mata. As yung nagpapawis yung face shield, nalalabo rin, kaya ang ginagawa, naiaangat din. Kaya mas magandang wag na lang. The government just recently scrapped the face shield mandate in areas under low alert levels. Though there is a possibility this won't last long amid the threat of the new Omicron coronavirus variant. President Duterte insists the face shield can give extra protection. Prudence would just dictate that maybe we'll be strict again that kayo ang task force. You have to sort it out whether we have to reimpose the shield. Kasi nakadagdag talaga. Some people see it the same way. They believe it wouldn't hurt to be extra careful. Para lang maprotektahan tayo kasi medyo nakakatakot yung bagong variant eh. Okay lang sa akin. Nakasanayan na rin po. Tas talaga sinisigurado ko po na safe po ako habang nasa labas. Most though do not agree. For them, the face shield is just a hassle. Masakit din dito kasi eh. Masakit siya. Saka siguro pag-iingat na lang din na hindi na para maiwasan na yung pagkakaroon ng yung face shield, yung pagsusuot. Hirap talaga huminga, ma'am. Sa totoo lang, hirap talaga huminga. Pero kung ibabalik nila, wala naman po tayong magagawa. Pag pumasok ka siguro sa mga mall, pero sa pag-drive disturbo, malaking disturbo sa amin. Some local officials are against it as well, particularly those who were the first to scrap the face shield mandate in their city. Kung pagagastusin lang natin ang taong bayan, na wala namang suporta ng siyensya na ito'y nakakatulong, they have to think twice. The face shield has always been a hot topic among Filipinos. Even health experts are divided, with some saying there is little data showing its effectiveness. For now, the president said he will leave it up to the pandemic task force to decide on the matter. AC Nichols, CNN Philippines.
The World Health Organization says it is not backing the reimposition of the face shield policy as the transmission dynamics of Omicron are still being studied. Instead, the body emphasized the importance of wearing face masks, observing physical distancing, and practicing hand hygiene. Now, the new variant has now spread to at least 19 countries and territories, according to data compiled by CNN. A government official confirms Japan has detected its first Omicron case. State broadcaster NHK reports the infected person was a man in his 30s who recently arrived from Namibia. He tested positive for the virus on Sunday and is under quarantine. Germany, meanwhile, reported its first Omicron case without a travel history. Health officials said a 39-year-old man from Leipzig was diagnosed with the variant, but he did not travel abroad recently or had contact with anyone who went overseas. Still ahead on Newsnight, less than 2 weeks left until the Miss Universe coronation night. We get updates on Beatriz Luigi Gomez's arrival in Israel. Keep it here on CNN Philippines. Kabilang ba kayo sa mga Pilipino na nahihirapan sa mga transaksyon dahil wala o kulang ang mga valid IDs? Huwag nang mag-alala dahil narito na po ang PhilSys, ang identification system ng bawat Pilipino. Meron lamang pong 3 steps para makapagrehistro at makakuha ng PhilID. Para sa Step 1 registration, pumunta lang sa register.philsys.gov.ph para makapag-register sa PhilSys online. Sa pamamagitan ng ID natin, ang bawat Pilipino ay meron ng valid proof of identity. At mas mapapadali na ang ating mga public and private transactions. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ayaan na sina nanay, tatay at ang buong pamilya. At mag-register na. Ito ang PhilSys, ID natin to. To my family, I make sure to give them only the best. Meals that are healthy, safe, and flavorful. Enjoy home-style goodness with Magnolia ready-to-cook chicken templados. Pre-marinated, it is made from fresh chicken. It is so easy to prepare and super delicious. Also high in protein, which helps boost our immune system. Get your Magnolia ready-to-cook chicken templados from Magnolia chicken stations in chicken tocino flavor and the chicken teriyaki. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang isang ina, handa akong gawin ang lahat para sa kaligtasan ng aking mga anak. Pandemya man, tuloy pa rin ang serbisyo para malinis ang kapaligiran. Serbisyong publiko para sa kaligtasan ng lahat. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Saludo ako sa Pilipino. This is the Manila Bulletin, traversing time and truth since 1900. The newspaper with a century-long legacy of standing witness to the country's history and development. Today, the Manila Bulletin strives to make the nation be fully informed, and the Manila Bulletin will continue to inform, inspire, empower, telling timely stories and timeless truths through this century and beyond. A weak explosion was recorded at Mount Pinatubo in Zambales earlier today. Captain Alges Las Marias of Philippines Air Asia took these shots overlooking the volcano. The Philippine Institute of Volcanology and Seismology said signals of the explosion were recorded between 12:09 and 12:13 p.m. Volks warning the public to refrain from going to the volcano at this time. Local governments also advised to keep people from entering the Pinatubo crater area until the source of the explosion has been determined.
Now, Miss Universe Philippines Beatriz Luigi Gomez landing in Israel over the weekend and very quick to give fans an update. The pageant queen is in quarantine while waiting for her COVID-19 test results. Israel barred the entry of foreign travelers because of the Omicron variant, but it has not backed out of hosting the Miss Universe event on December 12. Gomez says she looks forward to the competition and asks for prayers for the contestants' safety. I know you guys have heard the news. Pray for our safety, guys. We really want this competition to push through. We've all worked hard to get here, and I'm just excited to see some of the girls. Well, I saw some of them yesterday. We bonded a bit, but it's quite bitin because they had to quarantine us. So excited for the next few days. Miss Universe France Clemence Botino tested positive for COVID-19 upon arrival in Israel. Organizers say the event is pushing through. For now, Botino is staying in quarantine for 10 days before getting tested again. We have 25 days before Christmas, and that is it for now. Join me again on news.ph at 7 p.m. I'm Pia Ontiveros for Newsnight, where we go above and beyond the headlines. This program is brought to you by Very young. Higit na pinalakas, sumasayo ang RPN Radyo Ronda. RPN DYKB Radyo Ronda Bacolod. RPN branches nationwide. Pakungkol sa paglilingkod sa sambayanang Pilipino. DYKB Bacolod, mas pinalawak, mas pinalakas, pinalakas. DYKB Radio Ronda. Filipino Taekwondo legend and former Congressman Monsur Del Rosario is eyeing a Senate seat in the 2022 elections. And he joins us now live here on New Day. Good morning, Monsur. Thank you for joining us. Good morning, Ria. Good morning to all your televiewers. This is really so early. I hope my mind's working right now, but it's nice to be invited to your at least your portion of the show. Right. Welcome to our world, as they say. Okay. Now, you've worn a lot of hats before coming to this. You're a bemedaled athlete, an Olympian, an actor, a seasoned public servant, because you were counselor and congressman of Makati. What now inspired or pushed you to seek a national post in the Senate? Well, you know, Ria, there's a group of people behind me that I would say probably since 2018, they were already pushing me to try and go for the national seat. And of course, I was very hesitant in 2018 because I said, you know, I wanted to try another term of being in Congress. And then I was unfortunate enough that I didn't make my second run because I opted on running for vice mayor in due respect to the vice president who ran for Congress in 2019. So in this election, I was thinking I would go back to Congress again, but they were very adamant in telling me that sayang daw my national name, my being a national icon, sayang daw my being a living legend. Why don't I try go for a national position?
And they brought me around the Philippines, basically more on the Visayas and Mindanao area, and tested me with people in fifth-class municipalities, fourth-class municipalities. And when people recognized me, they said, you're still known, and you have a name, and you have a good track record, and we believe in your integrity and your honor. Why don't you try and give it a shot? You can do so much, and we need fresh faces, new people, new blood, new perspective in the Senate, and people are clamoring for this. And of course, when I get together with my friends in high school, grade school, and college, they always tell me, Mon, why don't you try and go for a national position? And I said I wanted to do maybe one more term in Congress, and they said, no, you're almost 60 years old. You got enough experiences and wisdom, and we need new leaders. So eventually, I guess I got really convinced, and we met with some leaders from different sectors of society, and they were saying that we will support you, we will back you up, just give it a shot. And I said, okay. So I said, eventually, of course, I prayed about it, and I said, well, heck, let's just do it. If it's really what people really want from me to do, so here I am. Right. Now I filed my COC. You're running under the Ping Lacson Tito Soto tandem. We have a plethora of political parties here in the Philippines. What made you decide to join their team in particular? Well, actually, Ria, it was them who approached me. Their group and the people behind them, and the people that were behind me are basically in contact with each other. And they said, Mon, may kakayahan ka, may katapatan, may katapangan, yung mga katangian na hinahanap namin sa isang kandidato. And other groups did not approach me. They eventually approached me after I filed my COC, but I thought I could be a guest candidate like other candidates could be. But apparently, they kind of want me to be exclusive, pledge allegiance to them. And I can't do that because I already gave my word to Senator Ping Lacson, who's running for president, and Senate President Tito Soto, who's running for vice president. And, I thank them for having faith in me, even before I filed my COC, that they really wanted me in their slate. All right, can you tell us more about your platform and the advocacies that you'll be pushing for, Monsieur? What will be your area of focus if indeed you are elected as senator? Well, I don't know if you know about this, Ria, but when I was in Congress, I was there for 3 years, and I drafted 292 bills and resolution in 3 years. And I made a lot of bills and resolutions that are pending that I want to push forward if I make it to the Senate. And one of my proudest bills is the Telecommuting Act. A lot of people don't know this, but the reason why you can work from home is because of the law and the bill that I passed that has, being used now in the pandemic. And back then, I was thinking of just alleviating the traffic. I did that in my 7th month in office. And it's wonderful that the Filipino people are using it now. But one of the laws or the platforms that I really want to push, if I make it, is to help our frontliners, especially the nurses, stay in the Philippines, give them a better salary, give them better benefits. We all realize how important they are during this pandemic. And let's face it, Filipinas, nurses are #1 in the world. That's why countries like the United States, Germany, in Europe, in England, Australia, they're getting our nurses because they're really good.
So one thing I want to do is really take care of them, give them, a chance to stay in the Philippines. Maybe closer the gap between them being away and here. Maybe I'll make the gap closer for them to stay here, be with their families. That's one. Second is agriculture. I mean, I don't know if people know, but I was born in Manila. I was raised in Negros Occidental. I'm really basically a provinciano, an Ilonggo provinciano, and agriculture was part of my life growing up. And I want to help farmers. I have a law that I made in when I was in Congress, the Irrigation Act. Something I have it here in my papers, but I don't want to go through it. It's I want to help them with their work, and let's face it, our country really is in bad shape right now. Yeah, and if I can do anything to contribute to solve that nurses and farmers really do need help. But we've only got a little bit of time left, Monsieur. I want to talk a little bit of politics. What is your take on Mayor Sara Duterte's latest political move? What does it mean, especially for you and your presidential and vice presidential candidates? Well, Ria, we don't really bother with what other groups do and how they go about with their realigning or their positions, and how they go about with how they want to campaign or what they do, what they say. Basically, if you notice with Senator Ping and Senate President Tito Soto, they just go out there and show what they can give, what they can deliver, and what they have done and what they want to do. And basically, it's the same with me. I really don't want to comment and say anything what these people are doing. I'm just focusing on what I can give, what I can show, what I can offer. And, I am an option in case I know I'm going up against senatorial veterans, candidates that have been there, seasoned. I know I'm the underdog. I know I'm the dark horse. But that's fine with me, because I've always been the underdog most of my life, and sometimes we fall and sometimes we deliver, and we rise to the challenge. Okay, Monsieur, now let's talk about some of today's pressing issues. Really quickly, regarding the COVID response, how would you help manage the health crisis? You already mentioned how you want to help the nurses. Well, I'm not a doctor. Okay, I'm not a health expert. Definitely, I would really take the experienced health experts, the doctors that know what to do, the persons that are capable and competent to handle this crisis, and consult with them, collaborate with them, and get the best solution to get out of this problem. If I listen to different doctors that I know, I know they have a lot of solutions to the problem, except sometimes I think they're afraid to talk. And maybe with me being in a position that I can voice out for them, then I would voice out for them. But personally, for me, I don't want to say, because like I said, I'm not a doctor. I'm not a health expert. I'm a fitness expert, but not a health expert with what's happening right now with the pandemic. Now, given the cost of mounting a Senate bid, it is your first national race. How do you plan to fund your campaign, Monsieur? Well, I'm part of the Reforma Partido group. They've been taking care of me, wherever Senate President Tito Soto goes and Senator Ping Lacson goes, they bring me along. There's certain people who are who are helping me with T-shirts and tarpaulins, and I'm thankful that they're doing that. So I really I'm just hoping and praying that there will be more people that will believe in me
and support me during this challenge that I'm facing in this upcoming elections and this journey that I'm facing right now. So win or lose, I'm ready to go to battle with the race, you know. Yeah. Speaking of going to battle, this next part of our interview is sort of like a lightning round. Okay, we just need a yes or no answer from you. No explanations, simply yes or no. Okay, so I'm going to go through the questions really quickly. Do you favor easier public access to the SALNs of the President, Vice President, and members of Congress? I do. When I was in Congress, my SALN was public. Okay. Everybody knew. So that's a yes. Yeah. Do you yes, support? It's a yes. Yeah. Do you support lifting foreign ownership limits in the Constitution? Yes or no? Again. Do you? Sorry, I didn't hear. That's all right. Do you support lifting foreign ownership limits in the Constitution? Yes or no? Lifting? Sorry, Ria, I can't hear you. So. That's all right. The ownership limits in the Constitution, foreign ownership limits. Yes. Do you favor the reimposition of the death penalty for drug-related crimes? Maybe the drug cartels and the drug importers, not the little ones, not the poor so that's drug pushers. Kind of a yes. Do you favor resuming peace talks with communist rebels? Of course, yes. Should the country be more aggressive in protecting its maritime interests in the West Philippine Sea? Oh, yeah. Of course, yes. All right, Mansour, that is all we have time for. But thank you once again so much for joining us. That was senatorial aspirant Mansour Del Rosario. You're watching The Source on CNN Philippines. I'm Pinky Webb. Our guest today, Vice Presidential Aspirant and Senate President Tito Soto. Tito Sen, this is the part where we go up close and personal with you. This is what, these are the questions, just answerable by yes or no. At tinatanong po namin to sa lahat ng nai-interview namin ng mga kumakandidato. So, let me begin. It's just a yes or no answer. Do you favor easier public access to SALNs of the President, Vice President, and members of Congress? Again, sorry, what was that? Do I favor? Do you favor easier public access to the SALN of the President, Vice President, and other members of Congress? Yes, we did it in the Senate. Next, sir, do you support lifting foreign ownership limits in the Constitution? Yes. Next, do you favor alam ko na sagot dito, the reimposition of death penalty for drug-related crimes, but for drug-related crimes? Well, I cannot answer that with a yes or no now. Yes, before, but I found the bill to answer the problem of the issue of death penalty. I already we passed it in the Senate already. It's in the House of Representatives. It's establishing a national penitentiary for high-level drug traffickers and heinous criminals. Ihiwalay natin sila. Parang death penalty na rin yun, without the death penalty. Okay. Should a sitting president be allowed to run for vice president in the next election? I don't think so. No. Do you favor resuming peace talks with communist rebels? In the barangay level, in the lower level, not in the higher ups. They're not being followed anyway. We should have peace talks. Hello. And this is, should the country be more aggressive in protecting its maritime interests in the West Philippine Sea? Yes, yes. Okay. Tito Sen, that's a part of our up close and personal segment, but I wanted to ask this, of course. Kayo po ay tumatakbo ng Vice President, and in the recent surveys, kayo po yung nangunguna. Here comes Mayor Sara Duterte running for Vice President. Is this going to make your campaign more difficult? And how do you feel about her joining the vice presidential race? Senator Lacson and I have already decided, even as early as July,
therefore August, we made the decision that we have a program, we have a platform that we're offering to the people. We're focused on that, and our campaign is programmed already, all the way to May of 2022. It does not matter to us who else is running. We've said that before, and we have an agreement that we will not talk about those other candidates who are running or are competing with us in the same position. Ganun yung sitwasyon namin. So therefore, whoever else is running, we are focused on what we need to do and what we need to campaign with and for. I do remember those statements coming from you and Senator Ping Lacson. One last question, sir, that came to mind. With what is happening so far, it is only November, the elections are in 6 months. This unification formula, initially proposed by Senator Ping Lacson, what I want to find out from you is this. Should this be reconsidered sometime in March, again, or even in April? I doubt if we should reconsider it already. We've discussed it twice, and apparently those that we have talked with or talked to, they're in favor of unification, pero with them as the lead. So it doesn't sit with us, the original proposal of Senator Lacson was that, okay, all of us will file. We have 1 or 2 regular or candidates, and then pagdating ng mga March, we'll find out kung sino yung malakas doon tayo. But they rejected that. So I don't think it is possible, because during the second meeting naman we had with the others, ganun din sinasabi is that they have the best chance of winning. Parang ganun So I don't think the unification talks will materialize. Vice Presidential Aspirant and Senate President Tito Soto. Tito Sen, as always, maraming salamat po sa inyong oras. Yes, ma'am. My pleasure. Thank you very much. Good morning. Mabuhay. Take care, sir, and thank you for joining us here on The Source. I'm Pinky Webb. You're watching CNN Philippines. DYKB Radio Ronda. Isa kamayong adlaw sa tanan nga mga bakulodnon kag Negrosanon, yari na ang Ronda sang Kalinga sa pamilyang Negrosanon. Ini ay programa para magpahibalo sa mga proyekto, plataporma kag programa sang Kalinga Party List. Kada Sabado, alas 6:30 hasta alas 8 sang aga, diri lang sa RPN DYKB Radio Ronda 1404 kHz, kag iniman aton malantawan live sa Kalinga Party List Negros Island Facebook page. Gani hindi magkalipat, kada adlaw nga Sabado, mamati kag maglantaw sang Ronda sang Kalinga sa